kamighimo tolangi sikoy ko kamighimo taaldo way bulan ikaw ang nagbuhat sa kabituunan ikaw ang nagbuhat sa kalibutan manama mawantog ka warag po ko iling koy ko o Diyos kahibulungan ka busa ikaw lang ang simbahon ko أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فقال ربكم ادعوني أستجب لكم آمين يا رب العالمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم اجمع شمل المسلمين والكريستيان واللومد في مدينة دباو وسلم دائما مجتمعنا هذا بالسلم والأمن والتقدم في بلدنا هذا آمين يا رب العالمين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إنك أنت الوهاب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين يا رب العالمين. In the name of the Father, Son, and Holy Spirit. Amen. Our most gracious Heavenly Father, we come to you today to praise and worship you and give you thanks for all the things you continue to provide for ourselves and our families. Father, we humbly ask for forgiveness for all the times we have offended you, when we forget to acknowledge your presence in the image of our brothers and sisters, and for moments we fail to be good stewards of the blessings you have given us. Continue to guide and protect each one of us, Lord, that we may always walk in the light of your everlasting love and mercy. Grant us, Father, with your comfort in times of distress and with your strength in times of weakness. Bestow upon us your unending grace and healing, that we may in turn become instruments of gentleness and compassion to others. We ask all this in the name of your Son, our Lord Jesus Christ, with the prayer and the intercession of our Blessed Mother. Amen. manama mawantog ka warag po ko iling koy ko o Diyos kahibulungan ka busa ikaw lang ang simbahon ko busa ikaw lang ang alagaran ko Hello teachers, learners, and parents. Sir Jeff po, at your service. Alam nyo ba na meron tayong website na tinatawag na DepEd Commons? Ang DepEd Commons ay binuo upang gawing accessible ang pagtuturo at pag-aaral dito sa ating bansa gamit lamang ang inyong mga smart devices gaya ng cellphones, tablets, at computers.
Dito ay maaari nating ma-access ang iba't ibang learning materials mula sa Department of Education. Meron itong mga interactive materials, electronic self-learning modules, at instructional video lessons mula sa DepEd TV na tiyak na makatutulong sa pag-aaral ng mga mag-aaral galing ka man sa public o private school. Walang problema dahil welcome ang lahat dito. Para ito sa mga guro, magulang at mga mag-aaral mula sa kinder hanggang grade 12, alternative learning system o ALS, at pati na rin ang special education. At huwag kang mag-alala dahil kahit walang load ay maaari mong ma-access ang mga learning materials. Tama! Libre ito. Ang kailangan mo lamang gawin ay i-on ang iyong data at buksan lamang ang iyong browser at i-type ang commons.deped.gov.ph. Alam na ba ng iyong mga kasamahang guro o mag-aral ang tungkol sa DepEd Commons? I-share mo na ang video na ito upang matuto rin sila kung paano gagamitin ang DepEd Commons sa mabilis at napakadaling paraan. Muli, ito po si Sir Jeff at kita-kits po tayo sa DepEd Commons. Paalam! Magandang araw, Sir Wilbur po, at your service. Narito ang ETULay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang ETULay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng ICT's Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Elaine Del P. Pascua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa rehiyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na pivot ang ginagamit sa ating ETULay online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. Hello! Good morning po sa inyo pong lahat. Ayan, kamusta naman po ang inyo pong pakiramdam? Good morning to our grade 9 students. We are having you here now sa ating pong ETULay. Una po sa lahat, ako po ay magpapakilala po muna. I am your teacher or tutor ulit. Will be your tutor for this morning. At I will address po sa mga estudyante po natin from grade 9. Okay, MAPEH grade 9. Hello po sa inyo pong lahat. Hello, ayan. I also have here ang isa po sa akin po mga kasama po dito. Tutor Aldrich, pa-unmute naman po. Sorry. So, Ayan. good morning. I was just checking my phone kung naka-live tayo. Thank you Live so na much ba tayo, again Sir Aldrich? for this opportunity. Thank you so much, Tutor Nolet. Good morning, students, parents, ETULay coordinators, and of course, sa ating mga kasamahang mga teachers, okay? So for today, we are your grade 9 tutors, okay? Unluckily, hindi po natin makakasama si Sir Antonio, but he's in charge sa topic na health, okay? Due to some important thing to attend or important matters to attend, kaya hindi siya nakadalo ngayon. So, si Ma'am Nulet po she's in charge of 2 components, music and then arts. And I will be in charge for physical education, and then Sir Antonio will be in charge of health education. So, Ma'am Nulet, can you tell us about our format sa grade 9 MAPEH?
Ayan, so para po sa umaga pong ito, ayan, I will be teaching, okay, tutoring you for our music. And syempre, kaabang-abang po next week, we will be having our PE and health together with Tutor Aldrich and Tutor Aldrin. Ayan. So, ayan, kaya naman nandito si Tutor Aldrich, kahit hindi pa siya mismo ang mag-tutor sa inyo ngayon, ay nandito siya para bumati po sa inyo pong lahat. Yan, sir, bago ka man lang umalis, di ba, batiin mo naman yung mga nasa comment natin. Sino ba yung mga nasa comment natin dyan? Mention naman natin yan, sir. Tutor Ay, wait. Aldrich. Wait lang po, ma'am. Let me just check yung Ayan, sa sige ating... po. So, Ayan, sa asa mga na ba? gusto magpa-shoutout dyan, marami pong mga bumabate. Grabe po tayo from Luzon, Visayas, and Mindanao. Ayan, by the way, Tutor Aldrich and Tutor Nolet, magkapares po kami ng school na pinagtuturuan from Tanza National Trade School. Hello po sa mga taga-TNTS po dyan. From Cavite Province, thank you so much, ETULay, for these big opportunities for us, Yes. both with Ma'am Nilet. And by next week, though, even though PE tayo next week, pero I will make sure na nandun pa rin si Tutor Nilet kasi magkakaroon kami ng collaboration. Since si Ma'am Nilet, isa sa mga field niya is dance sport. Kaya kailangan natin kanyang expertise when it comes to social dances. Okay? Ayan, sir, meron tayo ditong pagbate from Teresa Genaror Bustillos. Good morning, watching from Mount Apo. Grabe, National High School, Kidapawan City Division. Hello po sa inyo po dyan, ma'am, all the way from Kidapawan City Division. Wow, Ayan. mega shoutout din po kay Margie Agle. Correct me if I mispronounce your names. From Davao City. Wow. Ang dami nating Napakalayo. mga kasama. And then from North, tapos Gretel South. Malari. From Bukidnon naman si Ma'am Gretel Malari. Okay. Yan. Sino pa, Bes? Ayan, so marami po tayong nababasa po dito, pero syempre baka maubos naman yung oras natin because we will now start tutoring our grade 9 student with music. Ayan, So, so before you tayo po ay start- magsisimula. Sige po. So before you start, Ma'am Nilet, may I just end this talk? So I will give Ma'am Nilet the floor. Mga bata, makinig kay Tutor Nilet kasi alam ko marami kayong matututunan today. It's not about music, but appreciating music as well. Okay, Yes. so Ma'am Nilet, thank you so much. ETULay. So good morning, guys, parents, students, and ETULay tutors. Bye! Bye, Tutor Aldrich. Thank you so much. Best luck, Ma'am Nilet! Thank you. Ayan. So by this time, I will share my screen so that we can start with Music 9. Muli, pagbati po sa mga nandito, we have here Ayesha Armincia, that's my student from Tanza National Trade School. Good morning sa iyo, Nak. Ayan. Okay, so let me share my screen. Alright, so as you can see sa ating pong PowerPoint, this is all about Music 9. Sabi po ay nasa week 6 and 7. So, analyzing classical music. So, if kayo po ay nakakasunod po sa inyo pong mga module, actually I have here on my hand ang ating pong module from Calabarzon, Pivot, Learner's Material. So, from week 1 to 5 or to 6 din po, ang mga pinag-usapan po natin is all about classical music. Kung saan explore po natin ang history of classical music or classical era, maging yung mga composers na meron po tayo during those times. Okay? And also, yung mga pwede po nating improvised instrument na maaari po nating gamitin in relation to playing these kinds of music. And even yung mga music na ginagamit po natin, na na-create during those era at ginagamit natin up to this point. So, yun po yung mga napagdaanan po natin na mga pag-aaral for the past weeks in Music 9. Bagamat this is the first time na meron po tayong tutoring when it comes to Music 9. This may be the start. So, I hope hindi din ito ang last at magtuloy-tuloy tayo hanggang 4th quarter. So, ayan pong gabayan ko po kayo in answering your modules and tutoring you in understanding our Music 9. Alright? So ano po bang agenda natin ngayon, Tutor Nolet? Napakadali lang naman po.
today's agenda. At the end of this lesson, you should be able to analyze an example of classical music and show creativity through performing a selected classical music. So, dalawang bagay po. We will try to analyze classical music and we will try, okay, for you to perform classical music. Ayan, so medyo nag-out po yung PowerPoint presentation po natin. Sige, ibalik po natin yan. So, I know na sa atin po, sa mga estudyante ng music na medyo mahirap po talaga na aralin ang music ng sa ganitong setup na hindi nyo mismo nakikita ang inyong mga teacher o na ipapaliwanag po sa inyo ng mabuti ang ating pong lesson without a practical application. Diba? So, may mga terms na mahirap din pong unawain, okay, intindihin, lalo na kapag tayo nasa ganitong setup. But Tutor Nolet will try to explain it to you and give example para kahit nasa bahay kayo, you will be able to analyze and understand kung ano po yung mga lessons or mga learning tasks that being asked, di ba? So marami tayong mga estudyante dito na modular. Di ba? Wala silang access sa YouTube o kaya sa mga examples of music sa ating pong mga pinapibigyan na example sa ating module. So I hope ngayon ay through Facebook, 'di ba? Medyo may present ko po sa inyo yung mga kinakailangan po nating mga examples. All right. So medyo may technical problem lang po tayo. So as I was saying, habang pumapasok po ulit yung PowerPoint natin, our agenda for today is to give an example of classical music. Yung mga maari from module lesson 1 to 5, 'di ba? Kayo ay nag-cope up lang sa mga activities na hinihingi ng teacher ninyo pero you were not able to understand it fully. So itatouch po natin mga ibang topics na nadaanan po natin from lesson 1 to 5 at ating pong tutulungan kayong maunawaan yung mga preceding lessons po natin. Okay, so this is it. Okay, ayan. So, sorry po sa konting delay. Before that, syempre tayo po muna ay sumagot po ng review questions po natin. This is from the Learning Task 1 sa inyo pong module on page 29, Learning Task 1A. So, choose the letter of the correct answer. So, kung kayo po ay nagsasagot sa inyo pong, kung hawak nyo ang module ninyo, di ba, tutulungan ko na kayong anong mga sagot dito sa ating pong mga katanungan sa ating pong module. So, choose the letter of the correct answer and write your answer in your notebook or kung saan man po pinapalagyan ninyo pong mga teacher. Okay, so question number 1. Actually, from week 1 po ito discuss. Classical period is also known as what? A, Dark Ages. Ayan. B, Age of Reason. C, Rebirth. Or D, Pearl of Irregular Shape. So, sige nga. Sino po ang makakasagot po ng mga katanungan po natin? Ayan. So, ano po ang sagot? Is it A, B, C, or D? Sige, tingnan natin sa mga comment natin kung sino po ang makakasagot sa atin. Ayan, you can comment down your answers from A to D. Ayan. So, tama. It's letter what? It's letter B. It's an age of reason. Di ba yung Dark Age, Rebirth, and Pearl of Irregular Shape yung pinag-usapan natin last quarter, which is about medieval, Renaissance, and Baroque era. So classical period is also known as the Age of Reason. So thank you sa mga nagsagot dyan. Hindi ko ang bilis kasi ng mga comments po dito. So, hindi ko nabasa, mabilis yung mga pangalan.
So, I try to mention your names para naman syempre mapansin natin yung mga names po ninyo dyan. Okay, so for question number 2, it is an era from 1750 to 1820. Is it A, Baroque era, B, Classical era, C, Renaissance era, or D, Medieval era? Ayan. So, ano po ang sagot? Sige, comment down below. Ayan, muli, marami nagko-comment from Tanzania National Trade School. Hello po sa inyo. From New Karaan Integrated School. Yan, watching from Kidapawan City again. Ayan, so ano po ang sagot po natin? It's, of course, letter B. Ayan, salamat sa mga sumagot ng mga B. Ang dami nyo kasi, hindi ko nakakapili kasi babasahin kong names. So, classical era, yung ating pong era ngayon. Okay, so next question. Number 3. Okay, so marami kasi itong mga choices, kaya in the next slide po yung mga iba pong choices. Which is true about the age of reason? Okay, is it A, the cultural life was dominated by the aristocracy as patrons of musicians and artists who has commonly influenced the arts? Or B, the period of looking back and the golden age of Greece and Rome? So kung kayo po ay nagbasa is from week 1 and 2, ito po yung mga pinag-uusapan tungkol po sa age of classical era. Is it letter C, the arts highlighted the grandiose and elaborated ornamentation? Or is it D, the musical terms and the concepts that evolved in this era are still used today? So parang lahat tama, di ba? So choose the best answer. Is 1, A, B, C. Ayan, dami na lang nalagay. The answer is letter A. Tama si Sheena Ganza. The cultural life was dominated by the aristocracy. So, maybe you're thinking, ma'am, bakit ba kailangan pang pag-usapan kung anong meron ng age na yon, ng classical or age of reason? Bakit kailangan, hindi na lang tayo puro music? Napakalaga po that we have a background on what is happening or what is dominated during the time na na-evolve po yung mga ganong music, because the music itself ay malaki pong impluensya kung ano po yung kultura na meron po noong mga panahon pong iyon. Okay, so next, salamat sa mga sumagot. Pwede nang isulat ng kaagad sa inyo pong mga modules. Number 4, who does not belong to the group? So these are mga composers. Sino po dito ang hindi composer from classical era? Sige, tingnan po natin sino ang makakasagot. Ayan, may nag-comment, wow, galing naman ni Ma'am. Thank you po. With the help of ETULay tutors and admin. The answer is, you're correct, Tyrone Adams, it's Johann Sebastian Bach. If you could remember, si Johann Sebastian Bach po ay composer natin from the Baroque period. O di ba nagsasagot lang tayo ng activity, pero nare-review na rin natin yung last quarter and siyempre yung mga last few weeks po natin. And number 5, which is true about the music of the classical period. Ano naman yung totoo? Yung pinaka-best answer. Okay, in classical period. Is it A, there is a significant changes in classical forms and styles were made? B, the music became popular as entertainment and activity for the amateurs and educated? C, the imitation among voices is common? Or D, the melodic lines move in flowing manner? O kung hawak niyo ang module niyo, I'll give you a key. Yan po ay nasa week 2. Okay, nasa week 2 niyo po makikita ang sagot po dyan. Okay, so sige lang, try lang ng try ng pagsasagot. The correct answer is letter A. There is significant changes in musical forms and styles. So, compare sa Baroque, that is na very emotional based po yung mga music po natin. And classical era, there is also mood and emotions. Pero sa classical, mas nandun po yung clarity. Okay, nandun po yung kumbaga yung clarity of music. Merong mas maganda po yung, kumbaga mas pinag-isipan nila yung form. Okay, so ganun po yung mga musical forms na evolve during those time of classical era. So very good. So mga naka-join sa ating pong review, and pwede na pong isagot yan sa inyo pong mga modules. Okay, so going to the next page of our module, we are being asked,
to describe the following terms using our own words. Yan. So, marahil pwede itong maging mga sagot natin ay subjective or iba-ibang words, pero kung yun pa rin yung meaning, okay lang po yun. Okay, kung ano pa yung naunawaan ninyo sa mga previous lessons po natin. Okay, so we will try to define the following words using our own words. Your own words, okay? So, pero actually, I provided here answers kung saan yung po talaga yung pinaka-basis. Kung malapit-lapit doon, di ba, pasok na rin yan. Okay, so first is, these are the musical forms na meron tayo during this era. We have discussed this on week 1. Week 1 pa lang ng ating pong quarter 2 in music, pinag-usapan na po natin ito. Or kumbaga nasa module nyo na po ito. So, what is concierto? Sige nga, ano po ang mga, kunyari, kahit short term lang. Like you can describe, ano ang concierto? Concerto. Okay? So, ang dali mag-type kapag ABC lang, ano. Pag concerto, what is it? So, sige, i-reveal na ni ma'am ang sagot. Or, this is not the exact answer na maaari kayo magkaiba-iba ng sagot kasi your own words naman eh. Pero dapat palapit dito yung pinakasagot po natin. Alright? So, concerto, a piece of music that is intended for solo instrument. So, yun yung key term. Pag concerto, solo instrument siya in orchestra. Okay? So, kumbaga, it is applied to a variety of solo instrument. Ang karamihang ginagamit in this type of music during this era or the classical era ay most karamihan is piano, clarinet, trumpet, or violin. Ito yung mga solo instrument na ginagamit natin in concerto. So, meron tayong tatlong movement, tatlong galaw. Okay? Na meron ang concerto. We have the fast, the slow, and then mag-moderate po siya. Okay? So, that's the key term. Kapag pinapa-define sa inyo ang concert, tandaan nyo lang. Ang concerto is intended for solo instrument in orchestra. Okay? So, ayan. So, thank you po sa mga kasagutan. Next. Ay, binali-reveal na agad ni ma'am. O, sonata muna. Try natin, baka may makapaglagay naman ng mga answers sila. What is sonata? Ayan, medyo delay ata yung comments. So, iba, nasa multiple choice pa rin sila. Okay, what is sonata on your own words? How will you define the term sonata? Ayan. Shout out daw po sa mga viewers. Si Justin Takinan Laginday. Hello sa iyo na. So, kanina pa siya sumasagot sa mga chats po natin. Okay? Ay, sa mga comments po natin. Ayan, may sagot si Sheena Ganza at type of compositions in 3 sections. Ayan, so let's see kung malapit-lapit ba ang sagot niya. Ayan, meron tayong 3 sections or 3 movements dito. Very good. That is correct. So, it's a good way na rin to describe sonata. Okay? So, sa kabuuan, sonata is a multi-movement work for one or more instrument. Kung ang concerto is for a single or solo instrument, ito naman is one or more. Multi-movement po tayo dito. It is applied to a variety of instruments such as keyboard and violin. We have here 3 movements, or sabi nga ni Sheena, we have here 3 sections, allegro, which means fast, andante, slow, and then minuets, kumbaga naging moderate to fast tempo. Okay? So, don't forget your elements of music, ha? Kailangan natatandaan natin talaga yan palagi kasi yun ang ina-apply natin sa lahat ng ating mga lessons in music. Appreciating and analyzing music, you have to gain knowledge muna sa elements of music. So, when it comes to tempo, we have the fast, slow, and moderate. When it comes to sonata. Ayan, very good. Oh, sabi ni Ruth, punzalan, the other term is sonare, which means to make a sound. Very good. Tamang-tama po yan. Okay, so next. Well, galing ang participants sa atin ngayon, talaga nagsasagot din sila. No? So, very nice. Next is symphony. Yan, meron tayong kanta niya na sikat, di ba? Symphony. So, what is symphony? What is your description for the term symphony? Yay! Tama na naman ako, sabi ni Tyron Adams. Very good. Okay, so very good po sa inyo pong mga kasagutan. How about symphony? Yan, medyo nagtatype pa yung iba.
Okay. So, symphony, habang nagtatype po kayo, baka magkasabay tayo. Symphony is a long piece of music that is intended for orchestra. This time, di ba, full band na, for orchestra na po ang ating po pinag-uusapan po natin dito. Okay, so we have here 4 movements of symphony. Ayan, so may mga nagsagot dito. Alondra Jade Miguel, a type of extended music. Oh, so tama din, very good. Si Sheena Ganza, a lengthy form of musical composition for orchestra. Very good. Diba? So, very active ang ating mga audience ngayon. A symphony is extended musical composition in Western classical music written by composers by Daniel Joseph Alvarez. Okay, so tama ang inyong mga kasagutan. Ang sisipag naman ng ating mga viewers. So, we have here 4 movements, the slow, fast, moderate, and very fast. So, you will observe this movements na kapag pinapakinggan nyo ng buo ang isa pong composition or a musical piece. And lastly, ito, isa to sa mga pinakamasaya, classical opera. Ano naman lang, from the term pa lang doon pa lang sa ating pong title di ba? Ano naman po ang classical opera on your own understanding? Okay, so nagtatype pa yung iba. Ayan, shout out po sa ating pong mga masipag na nagsasagot. Si Sheena Ganza, si Alondra Jade Miguel, Daniel Joseph Alvarez. Ayan. New comment. Ayan. So, basahin natin. It's a form of art. Yes, music is a form of art. So, classical opera, di ba, ginagamit po ito, hindi lang, intended po ito for music lang. Kumbaga, ginagamit din po ito for a drama. Ayan. So, di ba, a 2 form of art is involved. So, a drama and the music itself. So, tama ang sagot ni Sheena. So, it's a Western classical music. It is a form of art in which singers and musicians, okay? So, classical opera, a drama set to music where singers and musicians perform in a theatrical setting. So, we have 2 distinct styles of opera. So, nagre-review na rin tayo habang sinasagutan natin yung inyong pong modules. We have the opera seria and opera buffa. Alright, so very good. Sa inyo pong mga kasagutan, I hope nakatulong po ako para masagutan niyo po ang learning task 1A and B. And now, let's proceed in analyzing, kasi yung isa sa mga goal natin kanina is to you to be able to analyze the the classical music. So this time, on our module, we are being asked to listen. Diba? Listening activity tayo ngayon and analyze the music below with the help of the following questions. So makikinig po tayo ng classical music piece at i-analyze po natin to based on the following questions na masusundan po nito. Okay? So, good morning, watching from TNTS Transnational Trade School. From Root, it's a musical theater. Oh, very good. Alright, so this time, pakinggan po natin. Medyo lengthy po ito, pero I hope that you can observe yung mga pinag-usapan po natin kanina. Alright, so let's first have Hayden's surprise. Ayan. So, thank you so much sa matyagang paghihintay at pakikinig. Ayan, for us to be able to analyze the music piece. Okay, so, salamat sa matyagang pakikinig ng ating mga, sabi dito ni Tyron Adam, it's good music to hear po, ma'am. Ayan. So, kayo ba? The youth of this generation, di ba? Na-enjoy nyo pa rin ba yung this kind of music? So, I hope you still do. Di ba? Sabi nga nila, ang mga mahilig makinig sa mga classical music, di ba? Mas brainy. Okay? So, it's good din na makakapakinig tayo ng mga iba't ibang awitin, hindi yung mga nasa mainstream po natin ngayon. Just like on the music of classical music. Okay? So, that is an example of a symphony. Okay, na pinarinig po sa atin kanina. Now, let's have an analyzation. This is how we analyze the music. Okay, based on the classical musical forms or elements of music. Okay, so let's try to analyze it. According sa ano yung na-observe po natin. Okay, so first question. What is the musical form of the recording? Ayan, so although napanggit ko na siya kanina, ano po yung ginamit po nating musical form? Sa mga binanggit po natin kanina, is it concerto? Is it
sonata? Is it symphony? Or is it a classical opera? Ayan. Sige po, comment down below. Ano po yung classic musical form na atin pong ginamit? Or ginamit kanina? Alright, very good. It's a symphony. Yan, very good for answering. It's a symphony. Next is question number 2. O this time, magsubok po ang inyo pong knowledge and elements of music on and analyzing the musical piece. Describe the melody. Okay, is it high or low? The tempo. Ano po ba ang tempo? So maraming gatong katanungan, di ba, sa music po natin. Melody, is it high and low? Or tempo po natin is yung kanya pong bilis, fast, slow, moderate, dynamics, the loudness and softness of sound, and the texture. Is it homophonic, polyphonic, or monophonic? Ayan. So, symphony po. Ayan, medyo na late lang yung comment. Yes, it's symphony. Sa melody, mapapansin po natin, there's a high and low. Okay, so present po yan. How about sa tempo? Alam mo, papansin niyo. Very good, Ruth. Symphony po. Medyo late lang ating comments. Okay, sa ating pong tempo, ano po mariringgan po natin? Di ba, na-apply po ba yung 4 movements of symphony? Yes. So, meron tayo dong fast, sonata allegro. Meron din po tayo dong gentle lang. Mapansin nyo, meron tayong minuet kung saan parang pwede nating isayaw yung rhythm, yung parang bumibilis na siya. Okay, and then majestic na ending. Okay, so we also have here dynamics, the loudness and softness. Papansin natin, di ba, very, very visible or nagang observable yung loudness, yung paglalaro ng composer sa lakas at hina. Okay, na at minsan parang nagugulat pa tayo, di ba? So, it creates creativity dun sa music. And the texture, ayan. So, syempre, hindi siya monophonic, di ba? Ang dami nating naririnig. It's homophonic and polyphonic. Okay, so next. Question number 3. What do you think is the mood of music? Ayan. So, pwede natin itong sagot na lang kung ano yung ating pong naramdaman. Ano yung mood ng music natin kanina? Okay, so sabay na rin natin ang question number 4. What did you feel while listening to the music? Inantok ba kayo? Or na-picture out nyo ba yung magandang scenery kung saan kayo nasa Disneyland? Okay, or sa magandang lugar? Diba, na ang sarap pong mag-reminisce? Okay, good morning everyone from Nicole Bobbies. Good morning po sa inyo. Ayan. So, ang mood po ng music, ma'am, ay masaya. Ayan. So, masaya talaga, di ba? So, masaya yung kanyang flow of music. Okay? Ano naman yung naramdaman? Good. Yeah. Ano naman yung mga naramdaman po ninyo while listening to the music? It's very relaxing. Yes, di ba? Relaxing po yun. Parang ang sarap lang tumala at pakinggan ng music po natin. Imagining if you were in the setup kung saan nasa harapan nyo mismo yung orchestra, di ba? Very grandeur ang feeling. Okay? So, next. So, we have here two musical pieces na ating pong i-analyze. So, the first one is a symphony. Now, let's proceed to the next one. Okay? So, are you ready to listen? Thumbs up naman po dyan kung handa na kayong makinig ng ating pong musical piece for this morning. For the second musical piece. Ayan. So, may mga thumbs up na po tayo. Thank you so much. Makakita kayo dito ng mga movements para hindi kayo masyadong maantukin.
Alright, 'di ba? Grabe, ang galing kumanta ni Ma'am ng ating actress kanina. Ayan. So, 'di ba how I wish, 'di ba? Ganun tayo kagaling kumanta. But it requires of course years of training. Okay? So, if you're a fan of theaters, 'di ba? Ayan. So, ganyan po yung mga ma-appreciate po natin. Okay, so what is the musical form of the recording? Again, is it concerto, symphony, sonata, or classical opera? Ayan. So, comment down below. Ano po yung ating pong musical form na ginamit kanina? Oh, yes. So, very obvious, di ba? Tama. It's a classical opera. So, papansin po natin how the actress used the music to express the emotion of the drama. Okay? So, paano niya sinabay yung kanyang pagngiti, yung kanyang din paglungkot kapag ka meron pong damdamin na malungkot dun po sa ating pong music. Okay? So, talagang yun yung nagpapaganda sa ating pong mga, ayan. So, nagsagot si Nicole Bobis, it's opera classical. Okay, so tama. Very good, 'di ba? So, ano ba ang drama pag walang music applied, 'di ba? So it's kind of boring. So nakakatulong ng malaki yung music of itself. Okay? So very good. That is a way of analyzing music. So ano yung melody, tempo, dynamics, or texture of the music? So syempre yung melody talaga nandun yung high pitches po natin. Of course, the tempo, it's slow. Okay, dynamics, nandun po ang loudness at biglang magso-softness, ascendo, decrescendo, texture, ayan, so it's a homophonic. Next is, what do you think is the mood of the music? So medyo, by the music itself, di ba, medyo, kumbaga, malungkot or matamlay or hindi siya ganun kasigla, unlike for dance music. Okay, bakit? Kasi it's a tragic, I think it's a tragic a theme of a drama or a theater. So what did you feel while listening to the music? Ang naramdaman po natin. Okay, marahil nalungkot tayo, nakasabay tayo dun sa lungkot or dun sa tuwa kasi nakasmile din naman, may part na nakasmile po yung ating marahil nagre-reflect po siya. So it's good to heart na makarinig po tayo ng mga ganong kind of music. Alright, so this time, putting into words sa lahat ng ating pong mga naranasan in classical music. Write words that describe the classical music. Okay, provide the words that starts with letters spelled out as classical. Okay, so
try to define the classical music. Okay, using this word. So for letter C, para sa inyo ang classical music, ano ba ito? Okay, letter C, letter L, A, S, S, I, C, A, L. So kahit random na, sige, shout out ko po yan. Basahin po natin ang inyo pong mga kasagot. At matulungan din natin mga kapwa nating estudyante na nagsasagot during this time. Okay, so classical. What should be your answer? L is love. Very good. So, meron kayong na-feel na love during that time. Okay, what else? Sing. S is for sing. What else? Ano pa? Care. C for care. Ano pa po? Words to describe classical music. Kung paano nyo naramdaman, ano po yung experience nyo sa classical music. So, yun po ang pwede nyo pong isagot po dyan sa ating pong Learning Task 3. Okay? So, iwanan na po natin yan kasi kayang-kaya nyo pong sagutan po yan. Yan naman po ay experiential kung ano po yung gusto nyo describe ang ating pong classical music. And of course, ito na po. This is a performance-based activity kung saan you will be asked to have a story singing. Ayan, with the help or with the use of the classical music po natin. So, ganito lang po yan. So, kumbaga, dahil hindi nyo po na inawaan lang masyado yung instructions po natin sa module, so, hayaan nyo pong mas itindi po sa inyo ni ma'am. So, on this learning task, you will be asked to write or to adopt a story. Okay, meron kayong istorya na kung saan ito po ay ikakanta ninyo using a classical music. Okay, so kailangan po classical music. Pwede nyo gamitin yung mga ginamit natin kanina or pwede rin naman po yung iba. And so may nagsasagot pa, S is for sound. Very good. Okay, so dito po muna tayo sa story singing. So ito po yung criteria on how you will be rated by your teachers. Of course, choice of music. Kailangan po, classical music po ay inyo pong pipiliin. Next is originality. Mas maganda po if ang inyo pong kanta, ay inyo pong lyrics ay kayo po mismo ang nagsulat. Okay, or with the help of your mga kasama sa bahay. Voice quality, ayan, syempre, kung kayo po ay singers, diba? So, mas maganda po na ilabas natin yung talento po natin yan. Or kung hindi naman, okay lang yan, diba? At least you tried. Okay, so a total of 100%. Ayan, so may sample sana si ma'am, kaso wala na po tayong oras. Okay, so maybe next week, yeah, itry po natin ipalabas yung mga pwede po natin maging examples for this bago po tayo mag-start with the PE. Okay, so story singing. So all you have to do is to record yourself. Record nyo po at isend nyo po sa inyo pong mga teachers kung ipinapagawa po ito ni ma'am or sir sa inyo po. Okay, so very simple lang. Very fun din gawin kasi diba yung alam ko mga bata mahilig magsulat ng mga short stories, lalo na pag mahilig kayo magbabasa. So pwede nyo nang ilabas dito ngayon yung storyang yon at ikakanta nyo lang po siya, diba? So, yon ang ating pong activity. So, let me end with a thank you sa lahat po ng ating pong viewers at nakinig at nag-aral kasama po natin for this morning. So, that is our music night. For your arts naman, last week, Ma'am MC or Tutor MC discussed to you the week 6 to 7 of arts. So, I hope na makapag-follow pa rin kayo o kumbaga masundan nyo pa rin po yung mga learning tasks na ibinigay or iniwan po sa inyo ng inyo pong mga teachers. Okay? The influences of arts na meron po tayo ngayon. So, with that, thank you so much. See you again next week for our PE together with Tutor Aldrich. Okay? And health also. Okay? So, maraming salamat po. And see you again. Goodbye! Goodbye po sa inyo pong lahat. Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating ETULay tutorial session ngayong araw. Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral, kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes.
Mapapanood ito mula Lunes hanggang Sabado, alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan bukas mula 1:00 ng tanghali ang iba pang aralin sa ating ETULay free online tutorial session sa Filipino. I-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating ETULay tutorial session sa DepEd Edtech Unit FB page at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippine social media accounts. Paalam! Cognizant to the needs of our learners, parents, and teachers, the Department of Education provided us with powerful tools for productivity that will allow us to foster critical thinking skills, problem-solving skills, communication and collaboration skills to be compassionate, responsible global citizens. Join us and discover new ideas in our series of professional development training program with the ICTS Edtech Unit and Microsoft Education Philippines. Together, we will equip our learners and empower our fellow educators for a dynamic future. Para sa bata, para sa bayan, at para sa guro. Sulong Edukalidad. Good day, this is Teacher Rowan. I'll be your guide in exploring Google Apps for education, for teaching and learning. In Google for Education, teachers can connect and collaborate easily while staying on task. It gives teachers the freedom to spend more time personalizing the learning experience and less time managing it. Students can learn essential skills such as 21st century problem solving, which they can use it in their future careers. As such, the accessibility features will also help and assist every learner to do their best work. Google offers different useful applications that we can use to connect education to technology. This will help our teachers as a 21st century educators to innovate and find ways on how to make teaching and learning more exciting, engaging, effective, and flexible to the demands of the society. Let's re-explore the education experience by discovering new angles to create, collaborate, and communicate as one. Para sa bata, para sa bayan, at para sa guro. Ang pagkatuto huwag gawing komplikado. Sulong Edukalidad. Magandang araw, Sir Wilbur po, at your service. Narito ang ETULay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang ETULay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng ICTS Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Elaine Del B. Pascua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa rehiyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na Pivot ang ginagamit sa ating ETULay online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. Okay, good morning po. Good morning everyone. This is your tutor Paul and Papa Chan, and our topic for today is continuation. Katuloy lang po dun sa topic last time na media art base. So art po tayo ngayon. Art grade 10 po tayo. So
Ah, Narinig ba ako? Okay. So, last time po ang pinag-aralan po ng grade 10 is media-based art sa photography and communication art. So, tutuloy lang po natin. Ang topic po natin ngayon is point and shoot. So, camera. So, sa point and shoot camera po, sa panahon ngayon po, halos lahat po tayo meron na po tayong access sa pagkuha ng mga camera. Itong art na to, kumbaga lahat ng kabataan ngayon is sobrang napakadali na nilang maka-access, no? So ang pinakagamit na ngayon na sikat is yung DSLR, which is the digital single lens reflex camera. So, yung iba medyo mahal nga lang po, pero kahit pa ganoon po, kumbaga ang mga cellphone po ngayon masyado nang mataas yung pixel, tapos minsan yung iba pong unit ng cellphone is mas binibili na nila dahil po dun sa feature ng cellphone, which is the camera. Kumbaga second na lang din yung communication. May mas inuuna nilang kagandahan ng camera. So sa pagkuha po ng photography, ang basic tips po ng good photography is whether you are using a point and shot camera or DSLR, there are basic guidelines for capturing quality photography image. Okay? So, choose a good location. Siyempre, yung location mo. Siyempre, sa location mo, interesting location can be sometimes make the difference between a good and a great photo. So, ibig sabihin, ano ba yung lokasyon? So, sa lokasyon, nandyan yung ating, ano ba yung iyong gustong kunan? So, siyempre, kung halimbawa, sa katulad nung ako ay nag-photoshoot din, ang gusto ko makunan is mga clouds. Kasi sa clouds, isang maganda sa clouds kasi is hindi nauulit. Hindi nauulit yung, kumbaga wala siyang kaparehas yung kinuha mong clouds ngayon, sa bukas o mamaya magbabago yan. So, nagiging unique talaga. Nagiging unique yung So, you choose a location. Next is check that the availability background relative sample not to the lightings, the focus. Doon tsaka yung choosing subject natin. Maraming klase ng subject. Pwede tayong sa tinatawag nilang minimal, yung gusto mo yung maliliit na object. Dati kumuha din ako ng mga langgam. Yan, kinuha din natin yung mga langgam. Then natural lightings in outdoor or near window is usually the most flattering or effective for any kind of subject. Ideally, the best light for photos is within the first hour or sunrise and the last hour before sunset. Yan, maraming kumukuha dyan sa Facebook. Marami po tayong nakikitang mga kumukuha ng sunset, ng sunrise. Kasi ang isa pang maganda kasi sa sunset po natin is, di ba, hope. Yan. Ay, sa sunrise po natin, hope. May maraming kumukuha pagkagising sa umaga. Avoid taking a shot facing the light. Yan, lagi po natin naririnig yan kapag tayo nagpapapicture. Oy, against the light. Yan. So, avoid po natin yon, as it would make your subject backlit and most of the ideal would be lost in shadow. Yan, karamihan din po dyan pagka nanonood po tayo ng yan, Jessica Soho, palagi nilang pinipicture dyan Yung nakakakita po tayo ng mga ibang images, shadow, pinapacheck nila sa ang nangyayari po kasi, lightings po yun. Pinapacheck po nila yan. So, kaya kung minsan tinitingnan nila, sinasabi nila, para bang mayroon daw multo, parang ganon. Naku, ayaw mag-share. Hindi ko ma-share.
Wala, hindi ko man. So pag binuksan natin ang ang ating DLSR camera, meron tayong mga tinatawag na basic technique of image manipulation. There are various way of manipulating images. Meron tayong resizing, color adjustment, brightness and contrast, combined text and photos, cropping, balance, combination photos, and added effect. So dyan sa mga effect na yan, lalo sa inyo, sa inyong mga grade 10, ay ang tawag sa inyo is natives. Hindi katulad namin ng mga immigrant, medyo mas nahihirapan kaming mag-cope o gumamit ng mga ganyang application. So, ang pinaka ginagamit po natin na dito is yung Adobe Photoshop po. It is a tools create, modified, combine, and optimize digital photos and images. It is used to perform change such as adjusting, optimizing digital photos and image. It is used to perform change such as adjusting brightness, contrast of the images. So, ito yung pinaka-sikat actually, narinig natin to. Sabi ko nga sa inyong mga natives, which is kayo po pinanganak po kayo na alam lahat ito. Kami mga immigrant, tinatry namin din yung best namin na maka-cope sa mga ginagamit ninyo. Mag-share. So, sandali, try kong ito. Ayaw mag-share ng ayaw mag-share ng video. Hindi ko ma-share. Okay, so. Sense po ng para sa pag-malikhain sa mga sa atin. Ayaw mag-share. So last week, na-discuss na po yung mga Parang ma-open ko to. Kanina nag-open na yan, ngayon ayaw eh. Ayaw. Hindi magaganyan yan. Dapat mag-reset kasi ako. Konting technical problem. Paano magkaroon ng paano natin ipapakita kung magitan lang ngayon po, dadako tayo sa may activity na kasi since na nagkaroon po tayo ng I'm not sure. this activity, magkakaroon tayo ng gawain magkatupid bilang sa magkakala tayo ng mga lugar kung saan napuntahan mo na napasyalan sa mga sa bansa ng iyong sa iyong father mo. Kumbaga sa atin,
Kung saan ka na nakapunta? Saan ka na nakapunta? Ano nang lugar ang nakasalanan mo? Okay, so sino mo kung nag-share na siya? Okay, sa Padre Pio, saan ka? Bilay ka pa kayo sa Padre Pio po. Dan? Okay, so this is an example. Ito po example ng gawa po ng Adobe Photoshoot, ano. So marami pong pwedeng gawin diyan. So ito pong question natin, ano, learning task, identify what is asked in the number chosen, answer below. So pakisagot nga po ito. Hindi ko makita yung mga sumasagot. So ito nga po. It comes from the Greek word photos, meaning light, and graphos. So yan po yung first question natin. Second question po natin. Another means of generating an original image to capture it first to a digital file. So number 3 is these phenomenal capabilities of possibilities of electronic or digital media available today, technology-driven world. And number 4 is it is a tool to create, modify, combine, and optimize digital photos and images. And number 5, it allows people to freely use modified existing files. So sa 5 question na yon, sasagutan ko. So pakisagutan po yung 5 question na yon ng grade 10 student sa ating
Sir? Oo, tapos sa si Ma'am Jo. Hello. Dapat ka na. Ako na. Good morning po sa ating lahat. Ayan. Alright, ayusin lang po natin. Sir Match, ako na po ba? Ako na po? Alright. So, muli grade 10 students, hello and good morning sa inyong lahat. Ako po ang inyong tutor Juan or Sir Juan, and I'll be your teacher for physical education and for health for today. Okay? So, sa pagkakataong ito, simulan na po natin ang ating pag-uusapan. Okay? Kanina, nakasama natin si Sir sa ating art or I think music siya. Hindi ko na matandaan ko ano. Pero ngayon, samahan niyo ako sa ating PE and health sessions. Pwedeng pahanap ng ano? Yung dito, yung link dito. Yung ng grade 10 para makapagbasa ako. Dito. Okay, simulan na natin. Hayaan yung i-share ko sa inyo ang ating lesson ngayong umaga. Wait lang. Inhale, exhale. Sa StreamYard? Edtech. Hindi kasi nag-load dun. Masok ka na lang sa StreamYard. Ito na ang ating topic ngayong umaga. All right. Welcome to our Physical Education 10. Unahin muna natin pag-usapan ang ating PE. Katulad ng ating nakaraang topic noong nakaraang linggo, our topic is still about achieving fitness. Okay? It's all about our wellness. Kalusugan. Hindi lamang ng ating physical na pangangatawan, syempre, holistically, kabuuan. Okay? Mentally, at iba pang aspect ng ating katauhan. Alright, good morning muna sa lahat ng nanonood ngayong umaga. Hello, Tyron Adams. Share nyo muna ang ating link. Share natin ang ating link para mas marami pa tayong makasama sa pag-aaral natin ngayong umaga. Lalo sa mga classmates nyo na grade 10, isend sa inyong mga GC para, ayan, mas marami tayong mag-usap-usap. Okay? Katulad ng sinabi natin, achieving fitness. To achieve this, kailangan natin siyempre matutunan ang dalawang bagay na ito o na-achieve natin ang mga bagay na ito sa pamamagitan ng una, ang tinatawag nating recreational activities, and second, eating habit o yung tinatawag nating proper eating habit. Okay? So sige, magpatuloy tayo. What is recreation? Tingnan muna natin, what is recreation? Recreation is an activity that people engage in during their free time, which people enjoy. Again, this is just our review, okay? Pag sinabi nating recreation, it's all about any activity na pwede nating gawin. Okay? Kapag free time natin, kapag wala tayong ginagawa at dapat ito yung na-enjoy natin. So ano ang mga hilig nating gawin? Ano yung mga bagay na gusto nating gawin? Okay? Ilan sa mga example ay ang inyong nakikita sa inyong screen. So meron tayo diyang unang picture. Pwede ba ninyo akong tulungan? Ano ang nakikita natin sa unang picture? Okay, of course, we have the meron na tutugtog, trumpet. Yung second, nagvi-video, siguro ito, vlogger. Okay, by the way, vlogger pala si Sir. So, isa yan sa ginagawa nating hobby or recreational activity. Sir Juan ang pangalan ko sa YouTube. Kita-kita tayo doon. Yung susunod na picture is playing basketball. So, it's a recreation done by many. Maybe some of us here who are watching ay mahilig talagang mag-basketball or any sport na gusto nyong gawin. And of course, we also have this swimming. Ayan, isa sa masarap na recreational activity na ating ginagawa. Biking also. Sa mahilig siyang mag-bike. Punta doon, punta dito, kasama na ang
pasyal. At syempre, may nagbabasa din. Yes, it's also a recreational activity because it can is being enjoyed by many also. Ito, isa to sa gusto kong gawin. Hiking. Yes, pasyal. And of course, playing chess. These are just examples of recreational activities na nag-engage ang bawat isa sa atin. Okay? So ngayon, sa mga nanonood, YouTube, ready na ba ang ating YouTube? Medyo hingaan mo lang para hindi marinig masyado. Okay? Exercise muna tayo, pwede ba? Simple. Very simple dance steps lamang na gusto ko lang ngayong ipakita na ang dancing isa sa recreational activity na pwede po nating gawin. So sige, simulan natin ang pagsasayaw. Tumayo tayong lahat. Everyone, stand up. At simulan natin ang pagsasayaw. Okay. Let's start. Everyone, stand up at sabayan niyo ako sa ating exercise ngayong umaga. Medyo laksan ko ng konti. Okay. Clap. Clap. Narinig niyo ba yung music? Sige, clap na tayo. Pahama. Yeah. Roll muna tayo. Let's start the roll. Left. Sige lang. Okay. Inhale. Exhale. Inhale. Ulit. And jump. Isa pa, diretso lang tayo. And jump. Ito lang, galaw natin ating mga braso. Yan, galaw lang. I told you guys, it's just a very simple dance step. And gawin ang mga kamay. Galaw natin ang ating mga kamay. And again, roll. Next. Pump. Kabila naman. And the other one. Forward. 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 And side. One. Kabila naman. And down. Down. Let's go. 1, 2, 3, 4, 5. And go. Up. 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 And 2, 3, 4, 5, 7, 8, 8, 7, 6, 5. Let's go. The roll. Let's go. And 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, up. 5, 4, 3, 2, 1. Good job, everyone. Lahat ng mga sumabay sa atin, pinawisan ba tayo? Kasi that's our goal, okay? That's our goal sa ating pag-exercise, yung medyo pawisan tayo at gumalaw-galaw ang ating mga katawan. This is a very good recreational activity because we are use our body parts to move, ma-exercise. Okay, galaw-galaw din, huwag puro cellphone, huwag puro computer. Let's continue with our topic. Again, benefits of recreational activities. We have enhanced personal growth. This is just a review. We have helps to build self-esteem and confidence, reduces tension and anxiety, encourages spiritual renewal and personal growth, increases mental relaxation, and generate a general sense of well-being. As you can see right now, these are the different benefits we can get from recreational activities. Nag-enjoy na tayo. There are lots of benefits pa that we can get from it at maganda talaga sa ating mga pangangatawan and well-being. Let's continue. Now, this is our topic for today, eating habits, okay? Ang sabi, to attain fitness, you should consider your eating habit. Okay? Dapat, hindi lang tayo kain ng kain.
we should be very mindful of the food that we eat at syempre pati time. Sa tingin niyo ba, ang eating habit ay malaki sa ating wellness or for us to be healthy? Of course, yes. At sa pagkakataong ito, ang pag-uusap natin ay ang different eating disorders. Paano nga ba? Ano ang mga eating disorders na to? What are these eating disorders? How these eating or disorders affect well-being? Okay? Tingnan natin. Orders. Okay. Meron ako ditong iba't ibang words. Let's identify each eating disorder. So, ang papakita ko sa inyo, ayan, all you need to do is to identify each. Hindi siya incomplete yung letters natin. So, for you to decode this or to know each word, kailangan yung alamin kung ano to. Pero syempre, hindi ko kayo pahihirapan dahil bibigyan ko kayo ng clue. Anong clue ito? Ayan. We need 4 letters here sa ating tanong. At syempre, meron din tayong 4 letters na given dito as our choices. Ano sa tingin ninyo ang ating first word? What is our first word? All right, our first word is anorexia. Our there is anorexia nervosa, and we're going to talk about this later. For now, let's identify the second one. What do you think is this eating disorder? At syempre, ang mga letters natin, ayan, piliin nyo dyan, alin kaya dyan ang dapat na nakalagay doon sa ating mga letters. Jumbled letters to hindi yan yung pagkakasunod-sunod na nakalagay doon sa ating mga letters. What do you think is the answer? All right, and our word is bulimia nervosa. Once again, it's bulimia nervosa. All right, next is what eating disorder is. Ayan, dumadami ang ating mga nanonood. Again, to our viewers right now, please send this to your GC para makasama natin ang mga classmate nyo na mag-aral ngayong umaga. I-send din natin sa ating mga profile, sa ating mga timelines para mas marami pang makapanood. What is this word? And ito yung ating mga hints or mga clue. Ano kaya to? Okay, this is binge eating. Let's say it again, binge eating. And last word for today is, and ito ang ating given letters. Ano kaya ito? Ano kaya ito? Is emotional eating. Again, our eating disorders are anorexia nervosa, bulimia nervosa, binge eating, emotional eating. Okay, that's right. So at this moment, let's try to understand each eating disorder. First, before I give the definition of each, I want you to look at this picture. What can you say about the picture shown on your screen? Anyone? Okay. Makikita natin sa picture, napayat talaga yung tao. But the way she looks at herself, ano ba to, lalaki or babae? He or she looks at herself, parang ang taba. At ganyan tingnan ng may anorexia nervosa kanilang mga sarili dito.
high worth on regulating their weight and shape. Ibig sabihin talagang sobrang conscious nila sa kanilang katawan. Yung tipong konting parang pakiramdam nila, tumataba agad sila, nila yung payat nilang pangangatawan. So anong ginagawa nila? Ito yung mga tao na kapag pakiramdam nila ay medyo tumataba na sila, ginugutom talaga nila yung sarili. As in, they don't eat. Kumakain sila very, very little amount lang ng food. So, exercise to excess. Pero ang sabi nga kapag sobra hindi na maganda. So kapag kahit sa exercise, kapag sobra-sobra na ang pag-exercise, hindi rin po maganda ang epekto nito sa ating katawan. So those individuals who experience anorexia nervosa, ang ginagawa nila, aside from they don't eat much, nag-exercise sila ng sobra-sobra kasi takot silang tumaba. Kasi takot silang madagdagan ang kanilang mga timbang. Okay? So that's the anorexia nervosa. Now, let's go to the next one. At ito yung tinawag nating bulimia nervosa. Look at the picture. Katulad kanina, ang iniisip niya agad sa sarili niya, siya ay mana. Okay? Ano nakikita ninyo sa picture na yan? Medyo hindi maganda yung picture, no? Yung babae bowl or nasa CR siya. Ano kayang ibig sabihin yan? And this one, this picture, ano din kaya ang ibig sabihin ng picture na ito? Okay, yan ay ginagawa natin para pasukahin or piliting sumuka. Ginagawa natin yan, parang sinusundot natin yung ating ngalangalan. Tingnan natin, what is bulimia nervosa? This is binge eating followed by purging. When we say binge, too much eating. Sobrang pagkain, overeating, yan. Bulimia nervosa, it means overeating and later vomiting. These are the individuals na ayaw ding tumaba o takot madagdagan ang kanilang mga timbang. So anong ginagawa nila? They eat. Yung kanina, yung pinag-usapan, they don't eat talaga. Kumakain man sila konti lang. Ang pagkakaiba ng bulimia nervosa, they eat. But the problem is they eat a lot, but the problem is pinipilit nilang sumuka right after. So yun, para syempre hindi rin sila tataba. Bakain pa sa kanila or nutrients na makukuha yung katawan, wala kasi isinusuka din nila yung kanilang mga kinakain. So that's bulimia nervosa. And of course, sa picture naman na to, ano kaya ang meron sa picture na to? Okay, too much eating. Kain, ayan, kain lang ng kain. Sino sa atin na mahilig kumain? Ako, inaamin ko, mahilig din akong kain. But when I started going to gym, syempre nagbawas na ako ng kain. Binge eating disorder or uncontrollable episodes eating a massive amount of food. When meron sa atin, oo, kain ng kain, pero control pa din natin. But there are persons or there are people who in eating an excessive amount. So, hindi nila kayang kontrolin. Ang tawag dito is binge and eat. So, masama ang sobra. Next is, ito na yung last natin. Ano napansin niyo sa picture? Si ate kumakain pero parang malungkot. So ano to? This is what we call emotional eating. So madali lang itong tandaan. Consumption of large quantities of food. Kain din ng kain to suppress negative emotion. We can also call this as stress eating. Talagang kapag sila ay nade-depress, kapag may nararamdamang hindi maganda, inilalabas lahat nila sa pagkain at hindi po yun maganda. Okay? Once again, what are these we call this? What are these eating disorders?
We have anorexia nervosa, bulimia nervosa, binge eating disorder, and emotional eating. For now, I want you to identify ano yung tinutukoy or which eating disorder is being defined by each item that I'm going to show you. Andito na sa taas ang ating mga choices. So all you need to do is to choose the right answer or the correct answer. Okay? One, what is this? It talks about the consumption of large quantities of food to suppress a negative emotion. Ano ang tamang sagot dito? All right, when we say consumption of large quantities of food to suppress negative emotion, that's emotional eating. That's right. Next question. It talks about the high work on regulating their weight and shape. And this is starving himself or herself. What do you think is this? The correct answer is anorexia nervosa. And now, we have the uncontrollable episodes of eating of excessive amount of food. Hindi niya kayang kontrolin ang kanyang pagkain, kain, too much eating. And this is what we call binge eating disorder. And last one, overeating and later vomiting, kakain ng kakain. And then mamaya, pipiliting magsuka or ilabas yung kanyang kinain. This is what we call bulimia nervosa. Okay? Once again, tandaan natin, hindi maganda ang sobrang wala o sobrang konti. Hindi rin naman maganda ang sobrang dami. Dapat sapat lang. Again, to attain fitness, you should consider your eating habit. Your eating habit should really be proper. Okay? At yan ang pag-uusapan natin sa susunod nating topic dito sa ating PE or Physical Education 10. Okay? Alamin natin paano ba natin mapapagtagumpayan or maiiwasan ang mga eating disorders na to. Kasi ang mga eating disorders na to ay malaki ang epekto para hindi maging malusog ang ating mga pangangatawan. So grade 10 students, ito ang ating eating disorders. Again, anorexia nervosa, bulimia nervosa, binge eating disorder, and emotional eating. Ingatan natin ang ating katawan sa pamamagitan ng pag-engage natin sa iba't ibang physical activities and of course by observing proper diet or eating habit. I want to end with this quotation: take care of your body. It's the only place you have to live. Ingatan po natin ang ating sarili, ang ating katawan, nag-iisa lamang yan. Okay, thank you so much for listening to our topic in Physical Education 10. And right now, well, we will go straight to our topic for our Health 10. Okay, now let's go to our Health 10. Okay, diretso na. Again, sa ating mga nanonood ngayon, please share this. Meron tayo pang makakasamang iba sa atin. And you can also comment para makapag-shout out. 20, oh. Meron. I still have the Health 10. So yes, please comment tayo mga dear grade 10 students. Yan. Okay, let's start. For our Health 10, I'm going to show you some pictures first. And I want you to identify ano kaya ang pinapakita ng mga pictures na ito. Okay? Tingnan natin. For our first picture, ano kaya ang ipinapakita natin sa picture na ito? Pumunta ka sa stream. Yes, it talks about illegal drugs, okay? These are illegal drugs. Next, picture.
Ano naman ang ipinapakita sa tingin ninyo sa ating picture right now? Yeah? Ano kaya itong picture na to? Yes, this is a picture of the coronavirus or the COVID-19 na ating na-experience right now. At this very moment, we are still experiencing this pandemic, di ba? Caused by this COVID-19. Kaya tayo, anak, ingat-ingat dahil ang virus, nasa paligid lang natin yan. Hayaan nyo na samantalahin ko na rin ang pagkakataon na to para sabihin na ugaliin nating sumunod sa mga safety protocols na binigay sa atin ng IATF, okay? At yung mga dapat nating gawin para makaiwas sa virus ay lagi din nating gawin. For example, washing our hands always, lalo kapag galing tayo sa labas, ano-anong kinapitan natin, hugas lagi ng kamay, of course with soap and clean water. Iwasan din nating hawakan ang ating kama, ang ating bibig, ilong, mata, or any part ng ating mukha para makaiwas talaga tayo sa ating virus. Gumamit ng sanitizer, ng alcohol, okay, ang sanitizer, para talagang sure tayo na wala tayong virus sa ating mga kamay. And let's always observe proper distancing. Layo-layo muna tayo sa ating mga kapwa, lalo kapag nasa labas tayo, para mas makaiwas tayo sa banta ng COVID-19. Okay? Again, the picture shows the virus that we are experiencing right now, the COVID-19. Next, what do you think is being shown in this picture? I mean, ano ang ibig sabihin ng larawang ito? Anyone? Okay, ang nakikita natin dyan, meron tayong keyboard at may posas. Kapag keyboard, syempre, ang ibig sabihin nito, computer, tama? Kapag naman posas, ibig sabihin may crime. So this is what we call cyber crime na laganap din sa bansa natin ngayon. Next picture, meron tayong nakita nakapiring, magkakasama silang grupo, tapos merong parang nakaakmang hahampas o papalo sa kanya na may hawak na paddle. So siguro, yes, tama kayo ng iniisip, it is hazing. Okay, again, I'm going to show you the illegal drugs, the virus that we are experiencing right now, the COVID-19. We are also dealing with cyber crime and of course, the hazing. So ano kaya ang tawag sa mga bagay na ito? So these are what? These are the different issues or problema na nararanasan ng ating bansa ngayon. And actually, these are your topics sa ating grade 10 health. But today, let us focus to one of these issues and problems, and that is illegal drugs. Okay, I know that all of you or some of you, or yes, maybe all of us, are familiar with illegal drugs. Isa to sa napakalaking usapin sa ating bansa ngayon, lalong-lalo na sa ginagawang campaign ng ating government kontra dito sa ating ipinagbabawal na gamot. Bakit nga ba kontra ang ating pamahalaan dito? Hindi lang ito. Bakit itinuturong iwasan ang bagay na ito sa ating eskwelahan or sa ating school simula sa ating pagkabata? Why? Yes, because these illegal drugs have what? Effects sa ating sarili, sa ating family, and of course, to our community. Okay? So ano sa tingin ninyo? Tingnan natin, ano sa tingin ninyo ang effect ng illegal drugs sa ating sarili? Let's try to answer, especially to those who are watching right now. What do you think is the effect of illegal drugs to us, to yourself, to oneself? Yes, nawawalinuan ang isang tao na gumagamit na to. Nasisira ang pag-aaral, nawawala ang mga kaibigan, nilalayuan ka, di ba? At pwede kang makulong. At kapag sira ka na bilang isang tao,
maapektuhan na din ito ang ating pamilya. So, diretso din sa ating family ang effect o hindi magandang epekto ng illegal drugs. Maraming pamilya ang nasisira because of illegal drugs. And as a whole, as a community, as one country, napakalaki ng epekto nitong negatibo. Kaya nga kung napapansin natin, matindi talaga yung campaign and laban natin against this illegal drugs. So these are effects, may effects sa self, sa family, sa community, at talagang ito ay naninira o talagang hindi maganda. Okay, now, we will be talking about the ways on managing health issues, trends, and concerns in our country. Pag-uusapan natin, try to recognize and understand how the government works with various sections and institutions to address issues and concerns in illegal drugs. So simulan natin. Sa tingin ninyo, sige, kayo muna ang tanungin ko, paano kaya ina-address ng ating pamahalaan ang paglaban dito? Okay? Sige, please try to answer. So tama, sila ay naglalabas ng iba't ibang law, okay, ng mga policies na puprotect bawat isa sa atin na kontra dito sa illegal drugs. So we're going to talk about two laws or policies na talagang iginawa particularly to fight these illegal drugs or to stop these illegal drugs. So first, we have Republic Act number 9165, or this is what we call Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Okay? So this aims to protect, or it protects citizens from the harmful effects of dangerous drugs to their physical and mental well-being. As you can see here, hindi lang physical, but also mental well-being ang naapektuhan sa atin ng drugs. So ano-ano nga ba ang ilalaman ng Republic Act number 9? And I want you to remember this because we will have this in our activity later. Okay? So the first one is pinagbabawal nito ang selling, trading, administering, dispensing, delivering, distributing, and transporting dangerous drugs. So because of Republic Act 9165, ipinagbabawal natin eto, yung sinasabi dyan, yung pagdidistribute, yung pagbibenta, talaga namang nakikita natin to. Di ba napapansin natin kapag merong mga nahuhuli nagbibenta o talagang nangangalakal nito, hinuhuli at ikinukulong. So isa yan sa ginagawa ng Republic Act number 9165. Another is Republic Act number 9165 ay nagbabawal na maintaining a drug den, drive or resort. So nakakakita tayo sa television ng talagang mga pinupuntahan ng ating mga kapulisan, mga drug den, and they are trying to stop the use of it, or yung lalo na yung pag-iimbak nito dito sa mga tinatawag nating drug den o pinag-iimbakan nila na ipinagbabawal na droga. Sige, comment pa tayo. Next. Because of this, pinagbabawal din natin possessing dangerous drugs, equipment, instrument, apparatus, or other paraphernalia. So bawal din tayo magkaroon ng iba't ibang gamit na pwede natin gamitin sa pag-consume natin ng ipinagbabawal nating gamot. Okay. Very good po. Hello, Ma'am Lynn. And of course, we have possessing dangerous drugs during parties, social gatherings, or meetings. Ayan, sa ating mga parties, sa mga mahilig mag-party dyan, or any social gatherings, ipinagbabawal po natin ang pagdadala or paggamit ng ating ipinagbabawal na gamot. At di ba, hindi ko nababanggitin kung kaninong kaso to, but isa to sa naging issue na during their party, may gumamit sa kanila ng ipinagbabawal na gamot na nagdulot ng hindi magandang
iyayari. Okay? And of course, cultivating or culturing plants classified as dangerous drugs or sources of such. Katulad dito, ang example nito ay poppy plant. O pinagmumulan natin ng opium, one of kinds of drugs natin. No? Bawal talaga yung paggawa ng mga ganito. Kapag meron nakikitang ganito, sinisira or sinusunog ng ating. Okay, again, this is Republic Act number 9165. Biblisan ko, selling, trading, administering, dispensing, bawal. Bawal ding mag-maintain ng drug den. Bawal din tayong mag-possess o magkaroon ng dangerous drugs, equipment, instrument, or any paraphernalia na pwedeng gamitin. Bawal din tayong magdala or gumamit ng drugs sa mga parties and social gatherings, and of course, cultivate ng mga as na classified as dangerous drugs, and one of the example is the poppy plant or yung pinagmumulan natin ng opium. Again, this is Republic Act number 95 or Comprehensive Dangerous Drugs of 2002. Now, let's proceed to the second act na pag-uusapan natin ngayon. And this is what we call Republic Act number 9211 or Tobacco Regulation Act of 2003. I know that all of you are familiar with tobacco, right? Okay, so kaya pinagbabawal din natin ang cigarette smoking. Sabi nga, cigarette smoking is what? Dangerous to your health. Okay, good morning watching from Kanan Integrated School District. Okay, Division of Sarangani. Hello po sa ating mga nanonood. Pwede kayo mag-comment at isa-shoutout po natin yan. Okay? This Republic Act number 9211 protects people from the sale, use, and advertisements of hazardous tobacco products. Okay? Pinoprotektahan tayo dito. Ano ang nilalaman ng Republic Act number 9211 or Tobacco Regulation Act of 2003? Of course, it bans smoking in public places. Again, smoking in public places at alam natin yan, pero alam nyo, napakarami pa rin pasaway na naninigarilyo kahit saan-saan. So kapag may nakita kayo na nyo, hey, we have Republic Act number 9211. Bawal po yan, okay? We are not allowed to smoke in public places. Sa mall, saan pa, simbahan, sa school, lalo na. At syempre sa mga sakayan ng mga jeep, bus, or kahit saan. Okay, from Archimedes, hello. Okay, hello, Sir JM Debil. Thank you for watching. Aba, meron tayong master teacher na nanonood. Hello, sir. Okay, next is, according to this Republic Act number 9211, meron tayong designated smoking and non-smoking area. Ano? Ayan. At dapat dito lang tayo pwedeng mag-smoke, hindi kung saan-saan. Hello po from Marinduque, Ninya Ibahan. Ma'am Ninya, hello po. Happy watching. And this also Republic Act restricts access to sale of tobacco products to minors. Mga minor, bawal na bawal ang paninigarilyo. Di ba sa 7-Eleven or kahit sa store, bawal. Talagang kapag bibili ka ng ganito, tinatanong muna or hinahanapan ng ID. Okay? Bawal to sa mga minor. At syempre, when it comes to advertising and promotions, the Act provisions the printing of warning and cigarette tags in either Filipino or English. Ano ang napapansin ninyo sa mga packaging ng ating mga sigarilyo or yes, ngayon, sa panahon ngayon? Ano mapapansin ninyo? Di ba sa mga packaging nila, meron mga nakadikit na pictures kung ano yung pwedeng maging epekto sa atin kapag ginamit natin ito. Okay? So, dyan, dapat talaga ating mga packaging ay dahil ito ay sinusunod nila ang batas natin sa Republic Act number 9211 or Regulation Act of 2003. Again, those two are the Republic Acts that we have para protektahan tayo from tobacco or from the harmful effects of tobacco and of course the illegal drugs. By the way, ang alak,
ang mga cigarette. These are gateway drugs also. Okay? Tingnan natin. Let's see if you really listen. So, we have here activity. This is the last activity. You will just answer A or B. Kung ang sagot nyo ay Republic Act number 9165 or the Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002, you'll answer A. At kapag naman Republic Act number 9211 or the Tobacco Regulation Act of 2003, your answer will be letter B. Let's start. So magbabanggit lang ako kung ano yung nilalaman ng Republic Act and then identify saan siya under itong dalawa na to. Una, selling, trading, administering, dispensing, delivering, distributing, and transporting dangerous drugs. Ano ang tamang sagot? Ano ang tamang sagot? Thank you so much po sa lahat ng mga nanonood ngayon. The correct answer is ano? A. It's under Republic Act number 9165. Good job. Next, hello po sa mga nanonood natin mga taga Marinduque. Hello po. Ayan. Marami na taga Marinduque. Next is maintaining a drug den, drive, or resort. This is under what Republic Act? Okay, this is under letter A, Republic Act number 9165. Next, bans smoking in public places. This is under what Republic Act? Yes, you are. This is under Republic Act number 9211. And we also have this when advertising and promotion, the act provisions, the printing of warnings on cigarette packs, either in Filipino or in English. This is what Republic Act. If your answer is letter B, you are correct. This is under the Tobacco Regulation Act of 2003. And last one. Last one. Oh, thank you so much for answering. Nagpayong High School. Hello po sa inyong lahat. Thank you so much for watching. If I'm not mistaken, estudyante sila ni Sir JM. Debil, sir, thank you so much sa pagpapanood ng inyong mga estudyante ngayon. Dahil dyan, magkakapit tayo next time. Mga taga-nagpayong, thank you so much for watching. Gagawin po natin to every Tuesday. So every Tuesday po, iset nyo 9 to 10 ang inyong mga klase. Okay po? Please, Archimedes, hello. Section ng Archimedes. Okay, restricts access to sale of tobacco products to minors. This is under Republic Act number 9165. So if you answered letter A, you are correct. Okay? So once again, thank you so much for watching and being with me this morning mula sa ating PE 10. Alagaan natin ang ating mga sarili. And second, sa ating health 10. Iwasan natin ang illegal drugs and of course, smoking. And tandaan natin, merong ginagawa ang gobyerno to address these issues and concern. And pwedeng bago ako magtapos, I just want to say hi to my mom watching. Hi, Mom Grisela. Thank you so much for your support and watching this. Ma'am Chona Oblipia Marinduque, thank you din po from watching from Tigui National High School. Hello po sa inyong lahat. Once again, I am inviting you all to watch our ETULay for grade 10 MAPEH every Tuesday from 9 to 10 p.m. Once again, thank you so much for watching and we'll see you again next Tuesday. Okay? Next Tuesday, magkita-kita po tayo sa MAPEH 10 from 9 to 10. Thank you so much and see you again next time. Once again, I am your Sir Juan. The next is Sabing Learning is more fun when you do it with Sir Juan. Have a nice and wonderful day. Ang galing. Nakadami ko yun. Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating ETULay tutorial session ngayong araw. Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral, kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes.
Mapapanood ito mula Lunes hanggang Sabado, alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan bukas mula alauna ng tanghali ang iba pang aralin sa ating ETULay free online tutorial session sa English. I-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating ETULay tutorial session sa DepEd Edtech Unit FB page at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippine social media accounts. Paalam! Magandang araw, Sir Wilbur po, at your service. Narito ang ETULay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang ETULay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng ICTS Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Elaine Del B. Pascua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa rehiyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na pivot ang ginagamit sa ating ETULay online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. Isang magandang umaga sa ating lahat. Alam ko po na excited na kayo para sa bago nating lesson ngayong araw. Bago tayo magpatuloy sa ating discussion, we are now on our week 7 in our subject, Contemporary Philippine Arts from the Regions. So let's start with the review. So importante na ma-recall muna natin yung ating mga lessons na pinag-usapan nung nakaraang linggo. Alam ko na pagkalipas ng ilang mga araw, kailangan natin i-recall ano na nga ba ang ating napag-usapan nitong nakaraan. Tignan natin ang larawang ito. So this picture will somehow signify our understanding of our previous lesson. Ano po? So the question that I have here is that how do you describe the medium or the materials and technique utilized? Meaning, ano nga ba kaya ang ginamit dito para mabuo itong artwork na ito? At ano nga kaya ang technique na ginamit dito? So, tingnan nga natin kung naalala pa ng ating mga manonood na siyang, hopefully kayo din yung mga manonood natin itong nakaraan. So, pag sinabi nating medium, these are the materials. Ibig sabihin, ano nga ba yung mga ginamit dyan? Siguro kung makikita ninyo, iba't ibang gamit na pinagsama-sama. Ano po? Wala siyang particular na gamit o particular na materyales na ginamit, kundi kung ano yung nakita niya sa paligid, ay siyang pinagsama-sama. Technique, paaralin natin yan mamaya kung ano nga bang technique na ginamit para maipakita ang artwork na ito. Ano nga bang kinalaman nito sa lesson natin ngayon at ano nga bang kinalaman nito sa nakaraan nating lesson? Nung nakaraan nating lesson, tandaan natin na pag sinabi nating ang material o ang medium ay wood, ang process na ginawa natin ay wood carving. Pag ang material naman niya ay stone, ang paraan ng paggawa naman or the technique is chiseling. Pag thread, fiber, ang material na ginamit, ang paraan naman ng paggawa o technique ay weaving. At kung metal naman yan, it's either metal casting o kaya naman ay yung welding. When it comes to clay, molding and shaping naman. So ano nga naman ang technique na ginamit nun sa nauna nating larawan kanina? Isa-isahin natin yan ngayon. So let's have our first activity. Our first activity has something to do with these two pictures. Comparison lang naman siya. Para sa ating mga magulang, para sa ating mga mag-aaral, importante na nalalaman natin art appreciation. Diba? Kasama po yan sa ating dapat na pag-aralan. Pag tayo po ay titingin ng isang art, importante na nalalaman natin ang pinagkaiba nito sa bawat isa.
Ano nga ba yung unique dito? Which among these pictures is a minimalist art? So, ano nga ba? Yung letter A ba or yung letter B? Ano nga bang ibig sabihin ng minimalist? From the keyword minimal, ibig sabihin less. So, what do you think is the right answer for this? Alin nga ba dyan yung mas less? Bakit nga ba sinabing minimal? Kasi kung ano lang po yung importante ay siya lang pong nilalagay sa ating artwork. So, ang tamang sagot dyan ay letter A. Okay, tama po. Yung mga manonood natin ngayon, mukhang active na active. Sana nagsasagot din sa ating comments para ma-recognize naman natin ang inyong participation. Okay, welcome po sa ating lesson ngayong araw, Contemporary Materials and Techniques Used in Art. Kung nung nakaraang linggo, pinag-usapan natin yung iba't ibang paraan kung paano ginawa, o paano yung mga techniques na ginamit para gawin ang mga traditional folk arts. Ngayon naman, pag-aralan natin paano ginagawa ang mga contemporary arts na ito. Ano nga ba yung mga contemporary materials at contemporary techniques na ginagamit para masabing ito ay contemporary art? Siyempre, laging tandaan, when you do contemporary arts, you always bear in mind the different elements of contemporary arts. Some of those are appropriation, technology, hybridity, katulad ng nabanggit ko nung nakaraan, yung Pahiyas Festival, kaya sila nakilala dahil sa kanilang keeping. Yung keeping na kanilang merienda lang nung araw, ngayon ay ginawa ng house decoration. At ito ang pinupuntahan ngayon sa Lukban, Quezon dahil napaka-colorful ng mga bahay. Iba't ibang disenyo. Actually, it's a contest. Bawat bahay nagdidisenyo at kung sino yung pinakamagandang disenyo para sa taon na yun ay makatanggap ng reward galing sa city government nila o sa provincial government nila. Okay? So, ano nga ba ang contemporary arts? When we say contemporary art, it is the art of today. Ibig sabihin, kung ano po yung mga ginagawa ng mga 21st century students, learners, or 21st century generation na meron tayo ngayon, yan po tinatawag nating contemporary arts. Okay. Ano-ano nga ba ang mga paraan or techniques? While we are discovering the techniques, tatlo lang naman po ito. Ano po? Pagkatapos po natin alamin yung pinagkaiba-iba ng bawat techniques na ito, magkakaroon po tayo ng art activity. Kaya siguraduhin po ninyo, nakatabi ninyo ang inyong module, ang inyong notebook, ang inyong ballpen, or ang inyong pencil. Kasi mamaya maliban dyan, kailangan din po natin ng mga art materials para sa ating activity ngayong araw. Okay, so unang-una po sa ating contemporary techniques is what we call the minimalism. Alam ko po, familiar na po kayo kasi when we speak about contemporary naman, it's actually a mixture of grade 7 arts and grade 10 arts. Combine natin siya together, that made it contemporary. How we blend it, that's how we make it contemporary. One is minimalism. When we say minimalism, this is leaving only what is essential. Ano bang title ng ating sample artwork ngayon dyan? So nakikita nyo dyan, 5 Bottles by Arturo Luz, made in 1994. He created it in 1994. Si Arturo Luz po ay isa sa pinakatanyag na artist, contemporary artist na meron tayo sa Philippines. Bakit ba siya naging kilala? As you see, mahilig po siya sa mga geometric design. So as you see, very basic yung pag-create niya ng kanyang artwork, but you see how he was able to create something new out of these geometric shapes. Okay? Ano ba yung mga nakikita nyo? 5 bottles. Kaya kahit bilangin nyo yan, 5 bottles. Pero ano kayang klaseng bottle yan? Para mas malapit siya sa perfume bottle. Ano po? So that is how Arturo Luz create his artwork. Second technique is what we call found objects. Ito yung nakita nyo kanina. So, ibig sabihin, yung nakita nyo kanina ay hindi kabahagi ng traditional art. Yung pala ay kabahagi na ng contemporary arts. Correct. Kaya hindi natin nakita yung carving, yung chiseling, yung ating molding, weaving. Kasi yung example po natin kanina, isa ng example ng contemporary arts. Ibig sabihin, kahit pala sino ay pwedeng maging artist. Kung kasama nyo ang nanay nyo at hindi pa niya na-realize na isa rin siyang artist, ito na po yung pagkakataon nyo para ma-realize natin na everyone in the 21st century could be an artist in your own way. Okay? So, what is
found objects. This is also called junk art. Ayan, kung makikita nyo, kung kayo'y napupunta po sa Marikina, dati nauso po dyan yung mga parang mga robot-robot na naka-display po dun sa Marikina Bridge, na naging design siya nung araw. Ewan ko lang po kung naabutan ng mga anak natin, pero alam ko po, naalala nyo to, na galing po siya sa basura, pinagsama-sama at nagkaroon ng bagong story, naging bagong object, but it is created from things that are found in our society. Alam niyo po, ang Marikina noon ay one of the cleanest and greenest city in the Philippines. Kaya isa siya sa magaling in terms of paano i-convert ang basura into something that is very creative. Kaya naman, isa sila sa best example natin na pwedeng gamitin for the junk art. So yung patapon na ay nakukuha pa nilang maging art, isang masterpiece, isang artwork. Okay? Meron dalawang paraan para gumawa ng found object. Okay? Paano po yun? Number one is assemblage. When we say assemblage, this is the 3D version of the found objects. 3D, three-dimensional siya. May width, may height, may front, may back. That is assemblage. Yung iba naman po, pag sinabi natin assemblage, it's not only about what you can see inside your home, but pwede rin naman siya outside. Kasi ginawa ko to sa mga mag-aaral. Actually, yung training po namin sa K-12 noon, isa ito sa activity na nagustuhan ko. Kasi, pinalabas lang kami ng konti sa training venue, kung ano yung nakita mo sa paligid mo, even the utensils, even the plates, na pagsama-sama namin siya at na-represent namin ang Region 4A para ipakita din ang culture na meron tayo sa Region 4A out of the things that we found inside the training hall. Nakakatuwa pala sa pakiramdam na hindi ako ganun kagaling mag-painting, pero magaling pala ako sa ibang bagay when it comes to arts. Okay? So that's one. Another example of found object, paano gumawa niyan is this one po. This is made by Dina Gaja. Ang title po nito is Most Girls. So as you see, this is collage. Kung kanina, letter A, assemblage, pinagsama-sama na 3D siya. Ang collage naman po ay, it's either you tear, you cut, and then you paste it all together. That is how we describe a collage. That is two-dimensional. Okay? So, again, ang found objects po natin ay assemblage at saka collage. Mamaya, ang gagawin natin ay collage. Kaya excited na ba kayo doon? So, tingnan natin. So, again, yung una natin ay minimalism. We only put what is essential. Number 2 po ay found objects. Yung una ay assemblage at yung pangalawa naman ay collage. 3D, assemblage, collage, 2D. Okay, last but not the least is the large scale. So, pag sinabi natin large scale, we speak about measurement. And when we speak about measurement in large scale art, you're creating something new out of the measurement na meron siya. Kung ang daga ay ganito lang kaliit, pag sinabi natin large scale, pwede kasing laki mo o kaya kasing laki ng building. Ang example na nakikita nyo ngayon sa inyong screen is made by Pasita Abad. She is an artist from Batanes. Medyo nasa politika yung parents niya, but she was able to share her artistry in Singapore. Yung nakikita niyo po dyan ay bridge in Singapore. So, kilala siya sa artwork niya na Circles in My Mind. Ayan. Though, mas madalas siya ay nasa ibang bansa, ang kanyang puso ay nananatili pa rin naman sa Pilipinas at nire-represent naman niya lagi ang Pilipinas kung anong merong kultura ang meron tayo dito sa Pilipinas. Kaya naman, nang siya ay sumakabilang buhay na, siya pa rin ay dinala dito sa Batanes sa kanyang art room. Okay? So, isa sa pinaka-pipitaganan natin in terms of large-scale art is Miss Pasita Abad. Again, large-scale art is different with found objects and minimalism because we speak about measurement in terms of large-scale art. Okay? So, time for activity number 2. Ito ay makikita ninyo sa inyong module, sa Pivot 4A module for Contemporary Philippine Art from the Regions. So,
this is very easy naman because we try to differentiate naman what is traditional art and contemporary art. Again, how do we differentiate the two? In terms of medium, when we speak about medium, that is materials. Pag sinabi ng traditional art, yung nabanggit natin kanina, yung mga circles. Ang materials na ginamit doon, clay, wood, metal, thread, or fiber. Meron din tayong tinatawag na stone. So, yung pong mga pinakita natin kanina are examples of traditional art materials. Ang technique na ginamit doon, chiseling, molding, shaping, weaving. Pero pagdating sa contemporary art, ang medium materials na meron tayo ay depende sa kung ano meron sa paligid mo for found objects. Minimalism, kung ano lang yung kailangan, yun lang yung makikita ninyo. And then, actually, it's a combination of different could be a combination of different traditional techniques combined together that made contemporary art different from traditional art. Technique naman, syempre, iba. Kasi ang nabanggit nating technique kanina, minimalism, tinatanggal kung ano hindi naman mahalaga. At saka yung found objects, at saka yung found object, ang technique niya ay assemblage, 3D, at collage for 2D. And the huge scale or the large scale art. So, doon naman, kung ano yung materials na ginagamit din sa, or technique na ginagamit sa traditional art, katulad ng pagmumold. So, paggawa ng bridge, syempre, hindi natin kaya kung imumold lang siya talaga ng gano'n, no? So, kailangan pa rin ng technology. So, painting is one technique that is being used in the large scale. Pero aside from that, pwede rin kasi yung molding. Pero, as specified in the large scale, meron tayong pinag-uusapan in terms of measurement. So, that is the difference between traditional art and contemporary art when we speak about medium and technique. Sana nasusundan tayo, ano? Pagkatapos kasi ng activity na to, ay magpo-quiz na tayo. Sana malinaw, no? Again, ang tatlong contemporary technique na meron tayo ay, yes, tama po kayo para sa mga nagko-comment sa ating mga live viewers po natin. Ano? Tama po kayo. Number 1 is minimalism. Number 2 is found objects. And number 3 ay, yes, large-scale art. Okay. Dumako na tayo sa ating quiz. Dahil pagkatapos ng quiz ay art activity na. Okay. So, ang quiz natin ay part 1 at part 2. Ano po yung part 1? This is just a 5-item quiz and then later, meron pa tayong part 2. Identify lang naman natin yung pictures. Ano yung contemporary art techniques na nakita niyo. Okay. Number 1. So, the direction is identify what is being described in the statement. This is found in your module short quiz. Okay. Number 1, a contemporary technique in art that uses junk materials in art production. Ano nga ba ang tamang sagot dito? Let me hear people from our viewers. Tignan nga natin kung sino yung mga mahuhusay nating estudyante ngayon. Number 1, contemporary technique in art that uses junk arts in art production. Ang tamang sagot dito ay found objects. Okay, so tingnan nga natin kung sino yung mga nakasagot. Okay, marami na rin nagsasagot. Salcedo Christian Paul from 10 Archimedes. Wow. Hi mga estudyante natin dyan sa National High School. Sa National High School ito. Si Melanie Gajardo from General Santos City. I hope I can see your answers also, no, para mas makita natin kung talaga natututunan natin ang ating discussion ngayong umaga. Number 2, who is the Filipino, or he is a Filipino artist who is fond of using geometrical shapes in his artworks? Nabanggit natin yan kanina. Sino nga ba? Ang tamang sagot ay si Arturo Luz. Nakalala niyo yung 5 bottles kanina? Yung 5 bottles kanina, siya ang gumawa. Maliban pa dyan, meron pa siyang contemporary artworks that uses geometrical shapes. Okay, tandaan nyo yung element of arts natin, di ba? So, meron tayong dalawang shapes. Remember, geometrical and organic. Pero si Arturo Luz, mas kilala siya sa paggamit ng geometrical shapes in terms of making his contemporary artworks. Number 3, a technique
in art that take away unimportant elements and leaving only what is essential. Ano kaya yung technique na yun sa tatlong nabanggit natin kanina? So, ang tamang sagot para dyan ay minimalist or minimalism. So, i-correct natin to, no? Minimalism. Minimalist is the process. Is the one doing the technique. Okay. Okay. So, minimalism. So, number 4 naman, a technique of putting found objects together to create a new composition or art. That is assemblage or the 3D, di ba? Nabanggit natin kanina. 5, the technique that uses big spaces and environment as a venue of art creation. Ano naman kaya iyon? That is large scale. So those are the things that we have to bear in mind. We have there, correct lang natin yung minimalism, ano? So we have their found object, or to lose minimalism, assemblage for the process of putting all things together, creating a 3D effect, large scale for the big spaces and environment. That's the keywords. Ang importante mga anak, kapag nag-aaral tayo, alamin natin yung mga keywords because that keywords will lead us to the right terminology. For example, assemblage, 3D. Paano ginawa yung assemblage? Pinagsama-sama. So, ganun lang po yung idea niya. Large scale, ano ang pinagkaiba niya sa ibang artwork? When we speak about, katulad nga nabanggit ko, kung ang daga ay ganito lang kaliit, pag we speak about large scale, gagawa ka ng artwork na hindi kasi laki ng ordinaryong daga. Unless ang daga sa inyo, ganyan na kalalaki, no? Pero kung bigger than you, human size na, that is large scale. Naku, usong-uso yan ngayon. Lalo na uso yung mga superheroes, gustong-gusto natin, meron tayong sarili nating version nila, no, na human size. So that could be considered as large scale. Meron din tayong mga monuments, that's large scale. Okay? So, part 2, ano na yung part 2 natin? Identification lang po ito. Magpapakita ko ng mga pictures and then identify lang po natin ano po ang contemporary technique na ginamit para gawin ang artwork na ito. Number 1. Ayan. So, what do you think is the contemporary technique used? So, actually, nasa gitna siya ng mga buildings, tapos ito yung tao nasa ilalim. Ano kaya ito? Meron bang mukha ng tao na ganito kalaki talaga sa tunay na buhay? If not, anong tawag po dito? The correct answer is large scale. Okay. Congratulations po sa ating mga tumatamang sagot para sa activity na ito. Number 2. Number 2 is this one. Ano kaya yung ginamit na technique para dito? This is minimalism. Yan, na-correct na natin na it's minimalism. The artist doing the minimalism is what we call minimalist. Okay, number 3. Cute, no? Pag birthday mo, tas ganito hinanda sa'yo, ang cute talaga, no? So this is what we call found object. So imagine yung cake mo ay gawa sa tire at yung ibibigay mo sa mga bisita mo. Pero cute yung idea niya na ginawa siyang parang cake. Cute. Simple yet it has a story to tell. Okay, that's found object. Okay, so we're done with our quiz. This time it's our artwork time. So with that, kailangan natin yung mga materials. Paghandaan natin yung mga materials. This is since found object ito, no? I am inviting everyone to have a simple game. Okay? Ano po yung simple game na to? Let's play scavenger game. Scavenger hunt. Paano po yung scavenger hunt? Kukuha po kayo ng isang tray. Ayan, meron akong hinandang tray dito kanina eh. So, kuha lang kayo ng isang tray, isa ninyong lagayan. Ayan. Tapos, pwede kayo maglibot sa bahay ninyo at kunin ang mga bagay na sa tingin ninyo ay pwede nating pagsama-samahin at gawing isang artwork. Pwede kayo kumuha ng mga magazine, old magazines, kasi pwede tayong mag-cutouts doon. Pwede tayong, ayan, katulad nito, kung meron kayong mga extra colored paper dyan, mga flyers, ito yung mga magazines, may mga small magazines, meron din naman akong mga lalaking magazine dito. Mamaya, gugupitan natin to. And then, kung meron kayong mga pencils, color pencils, and don't forget to prepare your glue.
your glue, and your scissors. Kasi mamaya, yung makikita natin sa mga magazines, since nakita niyo yung gawa ni, kanina, no, ni Miss Nadia, na ginupit siya, tapos pinagsama-sama siya. So, ganun din yung gagawin natin ngayon. Kaya naman, I am giving you one commercial muna para makapaglibot muna kayo sa bahay ninyo at makahanap ng mga bagay-bagay na pwede natin gamitin para makagawa tayo ng isang artwork. Mamaya, magpapakita ko sa inyo kung paano kaya iba't ibang paraan para makagawa tayo ng isang artwork gamit sa mga bagay na nakita natin sa bahay natin. Okay po? So, ayan, panahon na po para kayo ay mag-anak. Kung meron din kayong mga extra, ito, nakita ko yung mga gift wrapper. Ayan. So, meron dito mga, ginupit-kupit ko na rin ng mga pictures, mga, ayan, mga ganito. Kung ano-ano lang nakita ko kanina umaga, may mga heart-heart pa. Ayan. And then, mamaya, i-guide ko kayo kung paano ba natin pagsasama-samahin ang mga bagay-bagay para ma-create tayo ng isang artwork. With that, I'm giving you enough time naman, no? One commercial to have your found objects with you bago tayo magsimula sa ating artwork time. Cognizant to the needs of our learners, parents, and teachers, the Department of Education provided us with powerful tools for productivity that will allow us to foster critical thinking skills, problem-solving skills, communication and collaboration skills to be compassionate, responsible global citizens. Join us and discover new ideas in our series of professional development training program with the ICTS Edtech Unit and Microsoft Education Philippines. Together, we will equip our learners and empower our fellow educators for a dynamic future. Para sa bata, para sa bayan, at para sa guro. Sulong Edukalidad. Okay, narito po tayo ngayon sa ating artwork time para mas malaman natin kung paano nga ba gumawa ng isang collage. Actually, nagupit na ako kanina sa magazine ng isang subject. Yan. Importante na alam natin kung ano yung ating subject. Ano ba yung story to tell mo? Kasi importante ng isang artwork has something to tell. Meron kayong may share na story out of your artwork. Whether you use the minimalism, the found object, or the large scale. So, it's important that you have your stories to tell. So, paano nga ba yung paraan ng paggawa ng isang found object artwork? So, first, cut muna tayo. Ayan, nang gusto ninyong subject. Kapag meron na kayong subject, that's time for you to create and put together everything else that you find in your home. Sana marami kayong nahanap, no? So, nakahanap din ako dun sa mga gamit ng mga anak ko since sila ay nasa elementary, no? Medyo marami-rami silang mga color papers doon. So, yun na rin yung ginanap ko. Tapos, ito yung mga scrap ko. O, yan, di ba pinagtabasan, no? So, ito, ang maganda dito kasi, look for patterns kapag hahanap kayo ng gagamitin ninyo. One good advice that you could receive from me when creating your artwork is to find objects that has patterns. Like this one. So, pwede yung ganito. Kasi pwede siyang gamitin nyo siya as tool or pwede nyo gupitin yung bawat detail na yan. Baka may gusto kayo like this one, meron siyang ibon. Baka magamit nyo siya mamaya. May mga flowers, may mga leaves. Ito naman, kung nakita nyo yung background ko ng isang linggo, ito yung natira doon sa wallpaper. So, nakita nyo, pinagtabasan pa talaga siya. No? So, pwede nyo gamitin din to. Anything na pwede nyo, ito, ginupit ko lang naman to sa mga magazines. Ayan. Pwede rin kayo mag-cut out ng mga letters. Nasaan na yung mga letters natin? Ayan. So, pwede rin naman yung mga letters like this one. Ayan. So, pwede nyo gamitin ito or pwede rin naman kayong gumamit ng mga anything na pwede nyo gamitin. Like, kung marami ang mga parents niyo ng mga abubot na hindi na ginagamit. So, yan. Ito yung mga nakita ko to sa mga sa mga shirt na hindi pa nagagamit, nagtatanggal ko na. So, meron din dito mga lace. Yan. Meron din dito mga kung ano-ano lang din. Yan. So, yan. Wag na to picture yan. So, yan. Yung mga hikaw-hikaw na wala ng kapares, pwede nyo gamitin yan. Kaya lang,
Hindi yan didikit kapag glue ang ginamit nyo. Dapat hot glue na. Okay? Pwede rin naman na ang kunin ninyo ay mga letters like this one. Baka makabuo kayo ng isang idea out of letter cutout sa mga magazines. Ayan. So, pwede rin naman po yan. Or, kung gusto niyo mismo ilagay yung mga, yan, di ba? Hindi perdide, no? Or, kung may mga tela-tela kayo na sobra-sobra dyan, pwede naman po natin gamitin. O, kung gusto niyo mag-change ng subject, pwede rin naman yung mga animals, pwede rin naman yan. And then, mas maganda kung a little, sort of mixed media, pwede kayong gumamit din ng mga poster paint, yan, or ng mga colored pencils, and highlighters. And huwag niyo kalimutan, syempre, yung ating mga pang-linya. Importante na merong linya po yung ating mga artwork para mas buhay siya. So, pwedeng iba't ibang kulay. Pwede rin naman kung ano yung favorite mong color, mas maganda kung yun yung gagamitin mo. Okay. So, simulan na natin. Itabi ko muna ang mga nakita natin. Umpisahan natin sa pinaka-background ng ating artwork for today. Sabihin muna natin ang mga nahanap natin kanina. Yung iba dyan, ginupit-gupit ko na kahapon. Yung iba dyan, nakita ko lang kung saan yun. Ang cute nito, tingnan nyo, bicycle. Yan. So, baka kasi magamit natin siya. May backpack pa. Maganda combination, no? Pero pupunta ka na sa school. Ito lang yung gamit mo, but we can tell a story na, ang paraan ng pagpunta niya sa school ay bicycle. Kasi sa panahon ngayon, mahirap mag-commute. Kaya halos lahat ng tao ay gustong matutong mag-bicycle. O, pwede rin naman yan. Okay. So, maliban sa cutouts, pwede rin kasi tayong mag-tier. Paano po yung tier? Ang tier po, basa na siya, no? Ang tiering po ay, kunyari, may nakita kayo. Yan. So, actually, pang background ko to dun sa, nag-journaling din kasi ako. So, nakita ko to nakastock na siya. Baka pwede natin gamitin. So, pwedeng, kung ayaw mo naman na mag-cut, kasi precise, masyadong precise ang mga linya na spice on your artwork, pwede naman ang pagpupunit lang. Ganyan. Katulad nito. Yan. Kung gusto mo naman na may konting texture, pwede mo siyang i-crumple. So, this is another technique. Kung gusto mo na merong texture ng konti, yung ilalagay mo, parang may volume na siya. Diba? So, that's how you do crumpling. And then, babato na, no? No, joke lang. So, yan na. So, meron na tayo pwedeng pang sakura. Yan. And then, isip ka kung anong magandang combination ng color na pwede mong gamitin as your background. Pwedeng paper, pwedeng wood, pwedeng carton. Kung anong gusto mo, pwede naman po. So, ang importante lang, alam natin kung ano yung appropriate na adhesive ang gagamitin mo. Pwede rin kasing tape ang gamitin mo kung mas confident kang gamitin ng tape. Pero pang isang paraan, tape transfer. Kaya lang medyo masalimuot yun, magkakalat tayo ng tubig. Pero isa yun sa magandang paraan para mag-transfer ng image. So, unahin natin ang ating background. Pumili ako ng pink, light pink. Ito na lang kasi nakita ko doon na pwedeng pang girl. Tsaka black. Yan. Black, pink in your area. So, yan. Siguro i-cut lang natin siya ng ano bang magandang background. Yan. Siguro ganyan muna natin. Yan. Tapos i-glue natin together. Depende sa inyo actually kung anong gusto nyong design. Pero ako, gusto ko muna siya na ganito. Yan. I-glue lang natin siya. And then, didikit mo lang siya together. Yan. So, it's a combination already of the light and cut natin yung sobra. Yan. Kasi later, pwede nating idikit ulit yung tinanggal natin. So, we have here, this is the first layer. Okay. So, overlap naman natin ngayon ang black. Yan. So, mas maganda to kung meron siyang mga waves. Yan. Ano nga ba ang subject? Ano ba yung story to tell ko? Actually, ngayon ay buwan ng mga
puso. Ayan. Kaya nga Happy Hearts Day sa lahat ng mga may mga pag-ibig at sa mga walang pag-ibig, huwag kayong mag-alala, parating na ang para sa inyo. Huwag kayong mawala ng pag-asa. Pag-pray nyo lang, darating ang taong para sa inyo. Ayan. So, as you see, meron na tayong black and lightning and darkning. Now, time to put some other details. Like, kung gusto nyo, ilagay na yung ating punit-punit kanina. Ayan. Diba? Naiiba na ngayon ang tsura niya. So, pagsasama-samahin nyo lang muna siya as background. Since buwan ng mga puso at kadalasan ang pag sinabi nating pag-ibig ang pinag-uusapan ay kung meron kang partner, minsan sa pag-ibig, huwag kakalimutan na mahalin ang sarili. Kaya naman, ang napili nating subject para sa artwork na ito ay self-love. Yan! Sa self-love kasi, importante na magmahal ng ibang tao pero huwag kakalimutan na mahalin ang sarili. Okay. Ano nga bang bumubuo sa self-love? Importante na alam natin yung ating mga limitations. Alam natin yung ating mga karapatan. At alam natin kung ano ang ating obligasyon sa mga tao na kapaligid sa atin. Importante din na alam natin kung paano i-express ang nararamdaman natin. Hindi dapat tayo pumapayag na ang lahat ng bagay ay para din sa ibang tao. It's important to love, but know also how to love yourself. Kaya yan, bawasan natin ng konti para may konting design. And then you put that together. Okay. So, meron na tayong pang background. Time to put our subject. Yan. Yan. Okay ba? Nakita niyo ba yung ating subject? Yan. So, isa siyang mayuming dalaga, di ba? Galing sa magazine eh, no? So, yan. Pwede siya. Pwede kayo pumili kahit anong gusto nyo maging subject. Yan. Importante, alam nyo kung paano nyo i-tell ang story niyo kasi mas maganda kapag ang ginagawa natin ay nakakapagbigay din ng kaalaman sa ibang tao. Okay. So, ayan na siya. Ang mga babae, madalas, sinasabi nila na masaya tayo, pero actually, lalo na sa mga mother na dyan, importante na meron tayong oras para sa mga bagay na gusto natin gawin. Okay? Katulad, hi, watching from, yan, yung sila pa rin, from from Riza National High School. Wow, meron tayong from the mountainous area of Antipolo, pero nanonood sa atin dito. Ayan. Kung nakikita nyo, meron ako nagupit dito, I love you. Ayan. Pero, ang ilalagay natin sa ilalim niyan ay yung word na S-E-L-L-L-N-F. So, I love yourself. Since yan ang ating story to tell. Okay. This is about self-love. So, yan. Sana nasusundan ako, no? So, pwede rin kayo mag-isip ng gusto ninyo. Like, kung gusto niyo sa about social issues, pwede rin yon, social issues. Pwede rin naman ang mga bagay patungkol sa mga sarili niyong experience, pwede rin naman. So, importante, pag tayo ay nagmamahal, lahat dapat tayo ay may happy heart. Diba? At hindi naman talaga perpekto ang buhay ng isang tao. May mga pagkakataon na tayo ay nalulungkot, nagkakaroon ng mga problema. So, kailangan makapakita din natin yan sa ating artwork. Kaya gumupit ako ng konting luha. Ayan. Yan. Cute, no? Konting luha. Pero kahit ikaw ay nalulungkot, ikaw ay umiiyak, importante na at the end of the day, na-realize natin ano yung mga bagay. Doon magkaiba yung kulay ng luha niya. No? Ano yung mga bagay na pwede rin namang pagpasaya sa atin. So, if there's
time that you feel down, it's important also that you will always feel that there is hope. Yan. Kaya naman sa kabilang side, ang ilalagay natin ay yung mga, yung mga flowers kanina, kinat ko na siya para magamit natin dito sa kabilang side ng mata niya. Anong ibig sabihin nito? That there is always hope. Diba? Pagka springtime, wala naman tayo sa Pilipinas noon, pero pag panahon ng blossoming May, yan, blossoming May talaga. Yan, so maraming flowers, and if there's blossom, there's hope. Kaya naman, sa kabila, laging pinapaalala na huwag mawawala ng pag-asa. At dahil dyan, ayan, para hindi niya makalimutan, lalagyan natin ng tape. Yan. May medical tape tayong ginagamit. Ano po? Para lagi niyang maalala kung ano ang mga bagay na dapat ay isinasaalang-alang niya. Okay? So, yan, there's hope. There could be trials in life, pero there will always be hope. And what's important is that you have happy heart. Siyempre, para ma-express natin yung ating self-love, dapat ay nasa isip natin na tayo ay malaya. Kaya naman, ilagay natin sa taas ay yung bird na nakita natin kanina. That is freedom. And we are free to express ourselves. Whether we are happy or we are sad, it's important that we know how to express our love. And the rest, pwede nyo na ilagay yung ibang details, like kung gusto nyo maglagay ng mga ganyan, kung gusto nyo maglagay ng konting paint, pwede naman. But again, kapag ka maglalagay kayo ng details, siguraduhin nyo na may kinalaman sa inyong subject. Okay? So, meron pa naman tayong time dyan para i-elaborate pa yung ating gawa. Ayan, nakakita ko kanina ng heart na may kiwi. Ang cute niya, kaya nilagay ko na rin siya. Kasi happy heart. Dapat pala dito, no? Happy heart. Yan, lipat natin dyan. Tapos, maganda to. Ito actually ay pambalot ng regalo. Pero, sa sticker na siya, kaya cute. Pinagpunit-punit lang natin. Tapos, yan. Cute, diba? So, pwede rin natin ilagay yung bicycle kanina. Ayan. And then yung bags. School age girl kasi siya. Ayan. Ano pa ba yung pwede natin ilagay? Iba kasi mga patterns na lang. So, pwede naman na ayan, i-add na lang natin para merong konting taste. Ayan. And then we put some more glitter. Ayan. Sa ating textured paper kanina. And then, ito, maganda to. Ayan. Kung gusto niyo ito, nakakita din ako ng ganito. Pwede natin idagdag. Ayan. Pwede dumidi kita sa glue. Ayan. Kung gusto niyo naman na may mga words din, pwede natin i-add yung may words. Ayan. Sige natin ng konti. Ayan. So, that is how you create your artwork. So, again, ang title ng ating artwork, ng aking artwork ngayon is Self-Love. Life could be bright, life could be dark, life could be simple, life could be complicated, but what is important is whenever you feel down, always think that there will always be tomorrow. And I'm happy that I was able to give you this tutorial. Okay? Ayan, meron pa tayo ditong mga lace. Actually, pwede pa natin itong i-add. Ayan, gawin nating earring niya. Oh, ang cute, diba? Sa kabilang side siguro, magdagdag tayo ng isa pa. Ayan. Pero hot glue na kasi yung kailangan lang. So, this is ourselves with a happy heart. Yan, with a kiwi heart there. So, okay na ba tayo sa ating artwork for today? So, pwede nyo rin siyang lagyan ng ibang like,
Siguro, ang hindi pa natin nagagawa is yung highlight. Kaya lang antayin natin siyang matuyo ng konti. Okay? So, i-highlight natin siya using marker or pwede naman yung mga colored pens para mas ma-highlight naman natin ang ating artwork. Ayan. We still have time pa naman, ano po. So, yan. We will end exactly as we are scheduled. Pero I want you to see how to make your artwork more, to have more life. Yan. Yan. So, highlighting na tayo. Mas maganda talaga yung glue na hindi basa. Yan. Para mas mapatuyo sana muna siya. No? Pero okay lang din naman. At least I can help you out on how you do the highlighting. Ayan. O, diba? Mas nabigyan na siya ng emphasis. Yan. Emphasis is one of the principles of design. Kung naaalala ninyo yung lessons natin sa grade 7, it's one of the art elements. Emphasis. What is being emphasized in what is the particular part of the artwork that draws your eye? Yan. Yan. And then, pwede rin natin lagyan ng highlighter. Ayan. Orange naman to. Yan. O, diba? Actually, sa ganito, pwede na kayong gumamit ng iba-ibang kulay, pwede na kayong mag-explore, pwede kung mahilig kayong mag-doodle, pwede na rin kayong mag-doodle for your collage. Yan. Ang cute, diba? Mas buhay na siya kapag meron siyang highlights. Yan. Para naman sa mga guys, pwede naman kayong pumili ng gusto ninyong subject. Kung ano ang nasa puso nyo, sundin nyo, sabi nga nila. Yan. Yan. Or you may also put some doodle. Yan. Ako mahilig talaga ako sa mga circles eh. Kaya whenever I do my artwork, you will always see the circles around. Yan. Dito kasi sa block, hindi natin masyado makikita. Pero it adds. Yan. It adds pa din naman. Yan. Kumusta naman ang gawa ninyo? Sana nakakasunod din kayo. You may create something that you feel like sharing your emotions. Ano ba yung gusto nyo? Hindi nyo masabi, pero kaya nyo sabihin through your artwork. This is the best way on how to express your feelings too. Yan, pwede rin tayong mag-ganyan. Yan. Fill in all the space if you want. Yan. Hilig talaga akong mag-ganyan-ganyan, yung maglagay ng mga curved lines kasi it adds spice to your work. Yan. Okay. Aside from that, pwede rin kayong gumamit ng paint. Kaya lang ngayon, ang meron lang tayo ay poster paint. Siguro, para makapag-add ng dip lang natin sa water. Then, kuha lang tayo ng konti. Splash lang na ganun sana. Yan. Dip lang tayo ng water. Yan. Nakikita nyo, nag-splash lang tayo para makapag-add ng konti. Parang dreamy, no? Yan. Mas makikita yan sa black part. Yan. Okay. One more. Yan. Tapos, patutuyin syempre. And then, pag tapos na kayo dun sa splashing, you can add some colors naman. Like, let's see, orange. Favorite color ng mother ko yan. Hi, Mama. Are you watching? Yan. Sa outer layer naman siya. Pwede naman yan. Yan. Gusto nyo, isunod nyo lang dun sa block nyo para kita yung orange. And then, syempre, after yung maglagay ng paint, patutuyin natin. Yan. Okay, so that is our artwork for today. I hope that you learned something on how you create your artwork. Actually, marami pang paraan kung paano mag-create ng artwork.
And I want to show you some of the found artworks naman na ginawa ng mga students namin from ACSHS or Antipolo City Senior High School. So, ayan. Sir Ma, siguro lipat tayo dun sa slide naman natin para pakita naman natin yung ating sample artwork. Para naman kapag sa school natin ginawa yung found object activity. So, meron tayo dito. Ayan. Ito naman yung artwork naman ng mga students naman namin from Antipolo City Senior High School. Ayan. Kung makikita niyo sa screen niyo, Sir Match, pwede pong ibalik natin din sa presentation. Ayan. So, sa atin naman pong found objects, in school, made in school, meron ako sa kanilang pinadala from their homes, kung nakita nila sa mga bahay nila. And then, meron din naman silang mga nakuha sa paligid. So, with the things that they had from their home, and sa things na nakita nila sa loob ng school, sa ground na maliit lang yung school namin, pero meron daw mga areas kung saan marami talagang mga halaman at mga pula. They are not allowed to pick yung mga talagang buhay pa, no? So, kaya nakita niyo dyan mga dried leaves, mga decorations sa loob ng classroom, they put it all together that made it assemblage naman yung process na yan. So, we have shown you two process in making your found objects. Yan. So, this is an example of a collage. Yan ang pang example ng found object in assemblage. So, I hope that you have learned something from our session today. Hopefully, next week, makagawa ulit tayo isa pang artwork. Excited talaga ako gumawa ng mga gantong mga artwork kasi it tells about what you feel, what's inside your heart. And there are a lot of things na hindi natin ma-express through words, through actions, but could be expressed through our artwork. Ayan. Actually, this is one of the best hobby that we could have. Kung hindi tayo magaling sa ibang aspeto ng art, you could explore more, lalo sa mga parents natin, no? Kung ngayon pa lang din po kayo naka-experience ng ganito, marami pong bagay ang pwede natin gawin out of the found objects. Kung may mga luma kayong mga gamit dyan, napatapon na, baka pwede pa natin yun ma-convert into something new. Imagine, saleable po ang mga contemporary arts na meron tayo. Baka naman makatulong naman din to sa atin. Ano po? So again, look for things that are you think not is usable already in your house, in your home. Put it all together and create something new about it, and that make it contemporary in nature. So yan. So I hope that you are all done with your work. Bago ako mag-leave, I would like to congratulate all that participated in our session this morning. Ferdinand Leis, ang daming Leis. Edeline Llorera, watching from Rizal National High School. Hi! Nako, nakakatuwa naman. We are already reached by these learners coming from the rural areas of Antipolo. Nakakatuwa na nakakarating ang ETULay sa inyo kasi alam namin na isa ito sa mga bagay na pwede naming maibahagi sa inyo ng walang anumang kapalit, pero masaya kami na kami ay naglilingkod para sa inyo. So again, that will be all for our session this morning. So our tutorial, again, let me end my session with this one. The most beautiful artworks could not be understood by eyes, but could be understood by heart. Again, this is your well-loved teacher, Tutor Bade. See you again next week! Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating ETULay tutorial session ngayong araw. Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral, kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes. Mapapanood ito mula Lunes hanggang Sabado, alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan bukas mula 1:00 ng tanghali ang iba pang aralin sa ating ETULay free online tutorial session sa Filipino. I-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating ETULay tutorial session sa DepEd Edtech Unit FB page
at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippine social media accounts. Paalam!